Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag nagmahal tayo ng sobra, minsan ay nakakalimutan na natin ang ating sarili. At wala nang iba pang mahalaga sa atin kung hindi ang kaligayahan ng taong minamahal natin. Ikaw kapuso, minsan ka na bang nagmahal ng isang tao na naging dahilan para makalimutan mong pahalagahan ang sarili mo? Dear Papa Dudut, palagi kong naririnig mula sa iba na kaya raw tayo nasasaktan ng dahil sa taong minahal natin ay para ma-realize natin kung paano mas dapat na mahalin at pahalagahan ang ating mga sarili. Kaya lang minsan ay nakakalimutan pa rin natin ang bagay na yon, lalo na kapag nagpapakatanga na tayo ng dahil sa pagmamahal. Hello sa inyo Papa Dudut at sa lahat ng mga kagaya ko na minsang nagmahal, nagpakatanga at nasaktan ng dahil sa isang tao. Hindi ako bitter habang ginagawa ko ang sulat na ito, pero siguro ay hindi ko lang talaga maiwasan na makaramdam muli ng sakit kapag naaalala ko ang parting ito ng buhay ko. By the way, just call me Radson, 30 years old, taga Parañaque at nagtatrabaho sa isang software company. Hindi ako mahilig makinig ng radyo, lalo na ng mga drama. Pero dahil fan ninyo Papa Dudut ang babaeng sobrang espesyal sa puso ko, sumulat ako para ibahagi ang aking makulay at madramang kwento ng buhay. Ayan yung simulan ko ang kwento ko sa parte na nakilala ko ang first love ko na si Carla. Schoolmate kami noon sa college, magkaiba ng kurso pero naging magkaibigan hanggang sa magkaibigan. Si Carla talaga ang ideal girl ko Papa Dudut. Nasa kanya na ang lahat ng katangian na hinahanap ko sa isang babae. Kumbaga siya na talaga ang babaeng gusto kong pakasalan noon at maging nanay ng mga anak ko. Nang makagraduate kami sa college ay doon ko na sinimula ng plano para sa future namin ni Carla. Magkasundo naman kami sa mga plano na yon hanggang sa magbago ang lahat. Dahil nakatanggap ng job opportunity si Carla sa Japan. Siyempre ayoko naman na maging hadlang ako sa pagtaas palalo ng career niya. Kaya naman sinuportahan ko siya nang tanggapin niya ang job opportunity na yon. Isang taon din kaming naging LDR hanggang sa nag-decide ako na sumunod na kay Carla sa Japan, Papa Dudut. Radson? Hi, Han. Anong ginagawa mo dito sa Japan? Dinadalaw ka. Pero ba't hindi ka man lang nagpasabi na pupunta ka ngayon? Kasi gusto kitang sorpresahin. Paano mo naman nalaman tong address ng inuupahan kong bahay? Okay lang ba kung papasukin mo muna ako? Ang lamig kasi dito sa labas. Ay, oo naman. Halika, pasok ka. Ayun. Salamat. Upo ka lang dyan, gagawa kita ng mainit na tsaa. Nakuha ko pala sa pinsan mo si Claire tong address na tinutuluyan mo. Pero nakiusap ako na huwag niyang banggitin sa'yo na bala kitang puntahan dito. Kasi nga gusto ko tayong surprise. Hanggang ngayon talaga, hindi ka pa rin nagbabago. Ang hilig mo pa rin sa mga sorpresa. Namiss din naman kitang sorpresahin, Han. At namiss din kita ng sobrahan. Eto ng tsaa mo. Salamat. Mabuti na lang naka-off ako ngayon sa trabaho. Kung hindi, baka kung saan ka na maghintay hanggang sa makauwi ako. Sinadya ko talaga na ngayon ang dating ko dito sa Japan para maabutan kitang nandito sa place mo. Kabisado mo talaga ang schedule ko, ha? Sakto kasi kakatapos ko lang din maglaba. Mamaya pwede kitang ipasyal dyan sa malapit na tourist spot kung gusto mo. Siyempre naman gusto ko. Kasama na kita eh. Yan talaga ang na-miss ko sa'yo eh, yung mga pambobola mo sa akin.
Ay, bakit pala parang ang dami mong dalang gamit? Ilang araw ka bang magbabakasyon dito? Ang totoohan, bala ko na rin sanang dumito muna at dito na magtrabaho. Ano? Dito sa Japan? Oo, para palagi na tayo magkasama. Ano naman magiging trabaho mo dito? Manager sa isang convenience store dito ang kaklase ko nung high school. Ang sabi niya, pwede niya akong tulungan na makapasok sa kanila. Hindi ko pa alam kung ano magiging trabaho ko. Pero mukhang okay naman yung kaibigan ko doon. Tapos may kakilala rin daw siya na pwede makatulong sa akin para maayos kagad ang working visa ko. Sigurado ka na ba dyan sa desisyon mo, Radson? Oo, bakit? Ayaw mo ba na nandito ako kasama mo? Hindi naman sa ganon. Pero di ba kakapromote mo lang sa trabaho mo sa Pilipinas? Sayang naman yung posisyon na iiwanan mo dun sa kumpanya nyo. Nag-resign na ako doon, Carla. Bakit mo naman ginawa yun, Radson? Ang tagal mo na sa kumpanya na yun at ilang taon mo ring pinagpaguran yung posisyon mo doon. Tapos bigla mo lang bibitawan ng lahat para lang pumunta dito sa Japan? Hindi lang naman basta pagpunta dito sa Japan ang dahilan ko. Ikaw, tayong dalawa at ang relasyon natin. Okay naman kasi tayo kahit magkalayo, di ba? Bakit kailangan na pahirapan mo pa ang sarili mo para sa relasyon natin? Ay, alam mo, bahala ka na nga sa desisyon mo na yan. Mukhang hindi na rin naman magbabago yung isip mo. Magpahinga ka na lang muna dyan at maliligo lang ako. Papadudot, akala ko ay matutuwa si Carla sa pagsorpresa na ginawa ko sa kanya nang pumunta ako sa Japan. Pero parang mas nangibabaw pa ang inis na nararamdaman niya noon, lalo na nang malaman niyang nag-resign na ako sa trabaho ko. 5 taon na kasi ako sa kumpanya na yon at kaka-promote lang sa akin noon. Hindi naman naging madali para sa akin ang desisyon na yon, lalo na at hindi madaling ma-promote sa pinagtatrabahuhan ko. Pero lahat ay kaya kong bitawan para kay Carla at sa relasyon namin. Ang nasa isip ko noon ay palaging si Carla ang pipiliin ko. Kinumbinsi pa ako ni Carla na pag-isipan ang naging desisyon ko, Papadudot. Pero syempre bago pa ako pumunta ng Japan ay buo na talaga ang loob at desisyon ko. May sapat na akong ipon para sa sarili ko at nakaplano na rin ang lahat para sa pagstay ko sa Japan. Pumayag din naman ang parents ko sa gusto kong gawin dahil sila yung tipo na hindi nakikialam sa mga desisyon ko. Si Carla lang talaga ang medyo kontra sa gusto kong mangyari noon. Kalaunan, naging okay na rin sa kanya ang pagstay ko sa Japan, lalo na nang magkaroon kagad ako ng trabaho. At para pareho kaming makatipid ni Carla ay doon na lang din ako sa place niya tumira at naghati na lamang kami sa mga gastusin. May panghihinayang din naman akong naramdaman sa magandang trabaho na iniwanan ko sa Pilipinas noon, Papadudot. Pero ang iniisip ko na lamang ay yung maging masaya ako kasi magkasama na ulit kami ni Carla. At yun talaga ang nararamdaman ko noong una. Kaya nga lang, Papadudot, pagkalipas ng ilang buwan ng pagsasama namin sa Japan ay unti-unti ay nakita ko kung gaano siya ka-workaholic. Maaga kasi siyang umaalis ng bahay tapos ay palagi pang naka-overtime sa kanyang trabaho. Mas malala pa pala yung ganong setup sa aming dalawa. Kasi sobrang bihira na kaming magkita o magkausap kahit magkasama kami ni Carla sa isang bahay, Papadudot. Ay, grabe. Nakakapagod tong araw na to. Hi Han, nakauwi ka na pala. Oo, sorry kung ngayon lang kasi ang dami pa naming tinapos na report sa opisina. Ayos lang, sakto nga lang ang dating mo eh. Ha? Anong ibig mong sabihin? Halika sa kwarto, may gagawin tayo doon. Radson, seryoso ka ba? Kakauwi ko lang, tsaka pagod ako sa trabaho. Joke lang Han, may gusto lang talaga ako ipakita sa'yo doon. Halika na. Ay, okay, sige. Ano ba kasi yung gusto mong ipakita dito sa kwarto at kailangan pa na… Wow! Ikaw ba nag-prepare nito? Oo, maaga akong umuwi kanina para ma-prepare tong sorpresa ko para sa'yo. Ah,
Kaya pala may mga nakatakip dun sa mesa, ha? Tara dun sa mesa. Oh Han, tignan mo. Niluto ko rin yung mga paborito mong pagkain. Meron ditong pasta with toyo, tinapa fried rice, saka daing na pusit. At syempre, hindi pwedeng mawala ang paborito mong bagoong with kalamansi. Saan mo naman nabili ang mga niluto mong yan? Di ba nakwento ko na nagbakasyon sa Pilipinas nung nakaraang buwan yung kaibigan ko? Ayun, sa kanya ako nagpabili ng mga to. Noong isang araw lang siya nakabalik tapos kanina ko naman kinuha sa kanya. Malakas kasi ang amoy ng mga to kaya baka hindi ko maitago sa'yo. Dali, upo ka na. Grabe, Han. Ang galing mo talagang magplano ng ganitong surprises. Alam mo naman na basta para sa'yo, gusto ko na palaging the best. Kaya nga palagi mo rin akong napapakilig. Ano nga palang meron ngayon at nag-prepare ka ng ganito ka-espesyal na dinner? May pakandila ka pa talaga dito sa lamesa at petals dun sa kama natin. Feeling ko tuloy nasa isang sosyal na hotel tayo ngayon. Hindi mo natatandaan? Ang alin? Ay, hala teka, anong date na ba ngayon? Ayan, mukhang naaalala mo na rin, Han. Grabe, sorry. Happy anniversary. Akala ko next week pa yun nawala talaga sa isip ko. Ayos lang. Alam ko naman kasi na sobrang busy mo sa trabaho. Nakakahiya ha. Ang effort mo dito sa special dinner na to tapos hindi ko man lang naalala ang special occasion na pinaghandaan mo. Sorry talaga. Ano ka ba? Hindi mo kailangan mag-sorry. Gusto ko rin naman talaga na ma-surprise ka ngayon. Kain na tayo, Han. Lalagyan na kita ng kanin at ulam dito sa plato mo. Yan. Han, kontian mo lang yung lagay ng pagkain kasi gusto ko rin sana na matulog ng maaga ngayon. Ganun ba? O sige, hindi ko na lang dadamihan ng kanin dito sa plato mo. Pasensya na, Han. Pagod kasi talaga ako sa trabaho kaya gusto ko na rin magpahinga agad. Maaga kasi ang client meeting namin bukas. Okay lang. Ang mahalaga, nakapag-celebrate tayo kahit saglit lang. Salamat talaga dito sa hinanda mo para sa akin, Han. Happy anniversary! Happy anniversary din. I love you. Papa Dudut, akala ko ay makakapag-adjust kagad ako sa pagiging workaholic ni Carla. Sinabi niya kasi noon na dapat ay masanay na ako kasi ganoon daw talaga sa Japan. Walang oras o minuto na sinasayang. Kaya naman pinilit ko na lamang ang sarili ko na makontento sa kung anumang kakarampot na oras ang ibinibigay niya sa akin. Kaya nga lang Papa Dudut, mas lumala pa ang pagiging workaholic niya nang ma-promote siya sa mas mataas na posisyon sa trabaho niya. Sobrang bihira na talaga kaming magkita sa place na tinutuluyan namin. Hindi niya na rin ako nagagawa pang i-text o i-chat. At dahil mataas ang posisyon niya sa trabaho at ako naman ay nag-uumpisa pa lamang ay hindi ko maiwasan na manliit sa relasyon naming dalawa. Hindi rin naman kasi ako sanay na si Carla ang nagdadala ng relasyon namin. Hindi naman sa ma-pride ako pero naisip ko noon na siguro kung nasa Pilipinas lamang ako, mas magagawa ko ang mga bagay na gusto ko para may angatang sarili ko, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, hindi rin naging madali ang trabaho ko sa Japan lalo na at Pinoy pa ako. Kahit saan namang sigong lahi sa trabaho ay ramdam ko na pinag-iinitan nila ako at binabagsak nila sa akin ang mabibigat na mga gawain. At nang minsan na magkasama kami ni Carla ay naikwento ko yon sa kanya. Sinabi niya lang noon na baka akala ko lang na yon ang ginagawa sa akin pero hindi naman talaga. Huwag ko raw kasing masyadong itaas ang pride ko lalo na at wala ako sa sarili naming bansa. Dinagdag pa na choice ko naman daw ang magtrabaho sa Japan kaya dapat na hindi ako nagreklamo ng ganon. May point naman ang sinabi ni Carla, Papa Dudut. Pero hindi ko alam kung bakit hindi niya maisip noon na
Kaya ko yon ginagawa ay hindi para sa sarili ko, kung hindi para din sa kanya at sa relasyon naming nagagawang yakapin o halikan. Palagi siyang dumediretso sa kwarto at sinasabi na gusto na niyang magpahinga. Kapag sinusubukan kong maglambing ay kaagad na umiinit ang ulo niya at sinasabi niya na pagod na siya. Hindi ko naman siya niyayaya na may mangyari sa amin. Ang gusto ko lamang noon ay maramdaman na totoong magkasama kami kasi yun ang pinunta ko sa Japan. Siya ang dahilan kung bakit iniwan ko ang buhay ko sa Pilipinas. Pero sa nangyayari ng panahon na yon, ang pagpunta ko pa yata sa Japan ang dahilan para tuluyang lumabo ang lahat ng meron sa amin ni Carla, Papa Dudut. Han, saktong gising mo kasi katatapos ko lang din maglaba. Anong gusto mo almusal? Magkakape na lang siguro ako. O sige, ipagtitimpla na kita. Hindi ako na. Kaya ko naman magtimpla ng kape para sa sarili ko. Oh, okay. Tinapay, gusto mo ba? May 2 palaman dito. Anong gusto mong buksan ko? Ayos na ako dito sa kape. Hindi naman kasi ako nagugutom. Sige, ikaw ang bahala. Oo nga pala Han. Wala ka naman pasok ngayon sa trabaho, di ba? Pasal naman tayo mamaya. Pagod ako eh. Sa susunod na lang siguro. O kahit mamayang gabi na lang. Manood tayo ng sine o kaya kumain doon sa paborito nating restaurant. Radson, sinabi ko nang pagod ako, di ba? Bakit ba ang kulit mo? Gusto lang naman kita makasama sa labas kahit saglit lang. Magkasama naman tayo dito sa bahay ah. Ano pa bang diferensya nun? Nakatira at magkasama nga tayo sa isang bahay. Pero palagi namang wala sa akin ang oras at isip mo. Ayan ka na naman sa mga ganyan mo, Radson eh. Bakit? Totoo naman ah. Mas okay pa yata nung nandun ako sa Pilipinas at magka-LDR tayong dalawa. Mas may oras ka pa para kausapin ako, hindi kagaya ngayon. Sino ba naman kasing may sabi sa'yo na pumunta ka dito sa Japan? Sinong nagdesisyon na iwanan mo lahat ng meron ka sa Pilipinas at magtrabaho ka dito? Ikaw yung bigla na lang sumugod dito na walang kahit anong maayos na plano. Pero ginawa ko lang naman ng lahat ng yun para sa'yo, Carla. Ayan tayo eh. Gagawin mo yung mga bagay na yan tapos kapag nahirapan ka na, isusumbat mo naman sa akin. Hindi ako nanunumbat. Gusto ko lang naman iparealize sa'yo na nag-sacrifice ako para sa relasyon nating dalawa. Sacrifice na hindi mo naman kailangan gawin. Radson, hindi mo ba talaga naiintindihan? May kanya-kanya tayong buhay at mga priority na kailangang unahin. Hindi pwede ang gusto mo na palagi na lang tayong dalawa. Puro na lang relasyon natin. Puro na lang ikaw. Alam mo, sa totoo lang, nakakapagod ka na eh. Nakakapagod na tong lintik na relasyon na to. At ikaw pa talaga napapagod ngayon? Ako na nga lang halos nag-e-effort para sa ating dalawa. Paano ko mapapagod? O di ikaw na ang lahat. Ikaw na ang pabida. Ikaw na ang ma-effort. Carla, sa totoo lang, hindi na kita maintindihan. Ano ba talaga kinagagalit mo sa akin? Yang ugali mo. At itong relasyon nating dalawa. Redson, hindi mo ba talaga nararamdaman? Ang alin? Wala nang patutunguhan tong relasyon natin. Anong ibig mo sabihin? Ayoko na. Pagod na ako. Itigil na natin to. Teka, hindi ko magets. Hindi ka naman nakikipag-break sa akin, di ba? Carla, ano to? Bakit hindi ka sumagot? Ayaw mo na ba talaga? Gusto mo na ba mag-break tayong dalawa? Oo. Kasi nga wala na talagang direksyon tong relasyon natin. Pagod ka lang kaya nasasabi mo yan. Mabuti pa, mag-almusal ka na lang dyan at lalabas mo na ako. Redson, I'm sorry. Pero sigurado ako na ito na ang dapat nating gawin. Kasi hanggang dito na lang talaga tayo. Masyado nang malabo ang lahat sa ating dalawa. Kaya tapusin na lang natin to. Bago pa tayo mas lalong magkasakitan. Hindi ako papayag. Dito lang ako. Hindi ako aalis. Hindi ako makikipaghiwalay sa'yo. Alam ko na maaayos pa natin to, Carla. Alam ko na magiging maayos pa rin tayo. Mahal kita at sigurado ako na mahal mo pa rin ako. Papa Dudut, hindi ko kaagad sinukuan noon si Carla. Hindi ako pumayag na maghiwalay kaming dalawa. Ang nasa isip ko ay dala lamang siguro ng stress niya sa trabaho
Kaya niya nasabi ang mga bagay na yon. Kaya akala niya ay hindi na niya ako mahal. Kaya naman kahit nakipaghiwalay na sa akin si Carla ay nagstay pa rin ako sa place niya at nagpatuloy sa pagtatrabaho ko. Pero doon na ako sa sofa na nasa sala natutulog at hindi na sa kwarto na kasama siya. Pinagluluto ko pa rin siya, Papa Dudut, kapag pareho kaming nasa bahay. Pinaglalaban ng mga damit niya, naglilinis ng bahay at kung ano pang gawain na parang hindi na niya masyadong pinapahalagahan. Hindi na niya kasi ako kinakausap o pinapansin at parang naging hangin na lamang ako na kasama niya sa bahay. Ayoko pa rin sanang sumuko noon pero mas lalo lamang lumala ang lahat sa paglipas ng mga linggo at buwan hanggang sa dumating ang araw na ayon, halos hindi ko na kilala ang sarili ko. Nag-resign ako sa trabaho at palagi na lamang nasa bahay at pinagsisilbihan si Carla. Para na ako naging alipin niya na ibinubuhos ang lahat ng oras, energy at savings ko para sa kanya. Ibinibigay ko sa kanya ang mga bagay na hindi naman niya kailangan mula sa akin. Hanggang sa ayun na nga dumating na rin po ang oras na ako na rin po ang sumuko. Kasi sobrang hirap pala talagang mahalin ng taong hindi ka naman mahal. Tuluyan ko nang tinanggap ang pakikipaghiwalay ni Carla sa akin at bumalik na ako ng Pilipinas, Papa Dudut. Aaminin ko sa inyo na ang hirap magsimula sa umpisa. Lalo na kung ang lahat ng mga plano ay umiikot na kasama si Carla. Pero wala naman ako ibang pagpipilian kung hindi ang umusad kesa makulong na lamang sa malungkot na nakaraan ko. Kaya kahit hirap ako na bumalik sa dating ako ay nagsimula ako sa pag-aayos sa sarili kong buhay at pagbabalik sa trabaho, Papa Dudut, ang ginawa ko. Hi! Hi din. Pwedeng mag-share ng table? Oo naman. Ayos lang kasi wala naman ako ibang kasamang kumain dito sa kantina. Salamat! Ang boring ng seminar kanina, no? Nandun ka rin ba? Oo, inaantok na nga ako. Buti na lang at nag-lunch break na. Kasi kung hindi, tutulo na yung laway ko habang nagpapanggap na nakikinig sa nagsasalita sa stage. Hindi rin kasi okay magsalita yung mga nagdi-discuss sa seminar. Parang pati sila, inaantok na rin habang nagbabasa at nagpapaliwanag. Ganyan din ang tingin ko sa kanila. Kaya nga ang sarap nilang tulugan. Radson ang pangalan mo, di ba? Oo, paano mo nalaman? Sabi na at hindi mo na ako natatandaan. Kanina pa kasi kita tinitignan pero dinidedmo mo lang talaga ako. Teka, parang familiar ka nga sa akin. Nagkita na ba tayo? Oo, nagkasama tayo sa Japan. Pero ilang linggo lang din kasi nalipat ka agad ako ng branch mula doon sa convenience store kung saan ka naka-assign. Ah, okay. Kaya pala parang natatandaan kita. Sandali aalalahanin ko lang ang pangalan mo. Telma? Mali! Teresa! Ay, sorry. Mahina kasi talaga ako sa pangalan. Ayos lang, hindi naman talaga katanda-tanda ang pangalan ko eh. Ala, grabe siya. Nagilty tuloy ako dun. Joke lang naman yun, huwag kang mag-guilty. Pero anong ginagawa mo dito? Ako kasi ang representative ng kumpanya namin para umattend dito sa seminar. Ah, I see. Pareho pala tayo kasi ako rin ang pinadala ng kumpanya namin para sa seminar na to. Pero ang galing Natanda. Baka hindi kita makakalimutan kasi ang kulit mo kaya nung magkasama tayo sa Japan. Palagi kang may baon na green jokes. Ano ba yan? Nakakahiya naman. Yung pa talaga natandaan mo sa akin. Yung ibang kasama kasi natin, puro ganun ang topic kapag nagbibiruan. Kaya sinasakyan ko na lang. Ako rin naman. Sumasakay na lang. Kesa maging KJ ako sa harap nila. Pero in fairness, yung joke mo ang palaging pinaka nakakatawa sa lahat. Kaya nga natandaan ka agad kita noon kasi tawa ako ng tawa ng dahil sa'yo.
Inimbento ko lang din ang mga yun at hindi ko ina-expect na bebenta ng ganon. Oo nga pala, kung hindi ako nagkakamali, nakwento mo dati na taga Paranaque ka lang din. Tama ba? Oo, tama. Gusto mo sabay na tayong umuwi mamaya? Kung ayos lang sa'yo. May dala kasi ako sa sakyan para hindi ka na rin mag-commute. Oo naman, ayos lang sa akin. Sakto nga kasi sobrang hirap ng naging biyahe ko kanina papunta rito. At sigurado na mas mahirap ang biyahe ko mamaya. Thank you in advance, Radson. Wala yun, Teresa. Papadudot nang matapos ang seminar ay hindi rin kami kaagad umuwi ni Teresa. Dumaan pa kami sa isang restaurant at sabay na nag-dinner habang masayang nagkwekwentuhan. Binalikan namin ang mga araw na naging magkatrabaho kami sa Japan at doon ko talaga siya tuluyang naalala at ang pagiging magkatrabaho naming dalawa. Ang makulit at maliit na babae na palagi kong kasama sa stock room at nag-aayos ng mga bagong dating na package doon. Habang magkakwentuhan kami ni Teresa ay panay ang tawanan namin lalo na kapag nagbabato na ako ng mga green jokes. Pero huwag niyo sanang isipin na bastos ako o malaswa ha na makipag-usap sa kanya. Kasi yung mga green jokes na binibitawan ko noon ay medyo disente pa naman kahit na papaano. Disente rin kasing babae si Teresa. Sadyang makulit at game lang siya sa mga ganong pag-uusa papadudot. Kaya naman siguro nagkasundo rin kami kaagad at na-enjoy ko talaga ang gabi na magkasama kaming dalawa ng araw na yon papadudot. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Lamang ko na nauna lang pala si Teresa ng 2 buwan sa akin na umuwi ng Pilipinas noon. Hindi na raw niya kasi kinaya ang pagka-homesick niya kaya naman nag-decide na siya na dito na lamang sa bansa magtrabaho. Nagkataon din na magkalapit lang kami ng kumpanyang pinagtatrabahuhan kaya muling naulit ang pagkikita naming dalawa. At doon ko siya mas nakilala. Ang makulit at masayahing si Teresa na may malungkot ding kwento ng buhay. Pero sa bagay, lahat naman tayo ay may kanya-kanyang drama sa buhay. Nasa sa atin na lamang kung paano natin yon i-handle at lalampasan. Pareho kasi kaming breadwinner sa pamilya at nagtatrabaho para maibigay ang pangangailangan nila. Kaya naman nakaka-relate talaga kami sa buhay ng bawat isa. Sa paglipas ng mga linggo at buwan na mas nakilala ko si Teresa, ay unti-unti kong naramdaman na nagkakagusto na ako sa kanya papadudot. Sobrang nag-click din kasi ang personality naming dalawa. Yung tipo na kapag magkasama kami ay wala kaming ibang ginawa kung hindi ang magtawanan. Sobrang gaan at saya niya nakasama. Kaya naman hindi nagtagal ay niligawan ko na rin siya papadudot. Radson, sorry kung ngayon lang ako nakarating. Ayos lang, pero umorder na ako ng mga pagkain natin. Wow! Parang ang dami mo namang in-order. Medyo nga kasi, gutom din talaga ako. Sakto, gutom na rin ako. Ang dami naming ginawa sa office kanina. Konti lang ang nakain ko sa lunch tapos hindi pa ako nakapag-coffee break. Kasi matatambakan na naman ako ng trabaho. Pareho pala tayo dahil naka-lunch overtime din kami kanina. Kape nga lang at tinapay halos ang kinain ko para sa buong araw ng pagtatrabaho. Ang hirap talaga maging alipin ng isang kumpanya, no? Tama ka dyan. Ang sarap siguro maging anak mayaman. Yung pinanganak ka at tatanda na walang kahit na anong responsibilidad sa buhay, kundi yung sarili mo lang. Pa-travel-travel ka lang, tapos panay post sa mga social media account mo. At yung wala kang ibang iisipin na problema, budget o mga gastusin. Kasi lahat yun, kaya nang ibigay ng mga magulang mo. Siguro nga masaya yon. Pero kung iisipin natin mabuti,
Hindi naman talaga malungkot ang magkaroon ng ganitong klase ng buhay. Kahit hindi tayo mayaman at nakakapag-travel kung kailan natin gusto, masaya naman tayo kasi kasama natin palagi ang pamilya natin. Kung papansinin mo kasi, kung sino pa yung mga anak mayaman o lumaki sa luho, sila pa yung malungkot ang buhay. Nabibili nga nilang lahat ng bagay na gusto nila, pero hindi naman nila laging kasama ang pamilya nila. Saka kahit ganito tayo, maaga naman tayong natuto na maging responsable sa buhay, hindi ba? Oh, bakit hindi ka na nagsalita dyan? Tapos, titig ka pa sa mukha ko. Wala lang. Ang gwapo mo kasing titigan. Charot lang. Ang totoo, ang lalim kasi ng sinabi mo, kaya hindi ko na masyadong naarok. Anong naarok? Ang ibig kong sabihin, hindi ko masyadong naintindihan. Pero joke lang ulit yun syempre. Slow man akong tignan, mabilis naman ako makagets ng mga bagay na sinasabi ng ibang tao. Minsan lang talaga, hindi ko maiwasan na matulala kapag ikaw na ang kausap ko. Ang sarap mo kasing pakinggan na magsalita. Ang sarap mong titigan, lalo na yung mga mata mo. Nako, mukhang lumalaki na ang pag-asa ko dyan sa puso mo ha. Filingero ka naman masyado. Pero sige, aaminin ko na parang gano'n na nga. Sobrang komportable kasi ako kapag kasama kita. Yung feeling na sobrang safe ako basta ikaw ang katabi ko. May tanong pala ako sa'yo since alam ko na marami kang alam tungkol sa iba't ibang bagay. Alam mo ba ang ibig sabihin ng sunflower? Yung bulaklak mismo ng sunflower? Oo, yun nga. Ang alam ko, sumisimbolo yun sa loyalty at focus sa mga bagay na gusto mong gawin sa buhay. Ang sunflower din ang isa sa sinasabi nilang pinakamasayang bulaklak sa lahat. Tama ka dyan, kasi sobrang tingkad ng kulay ng petals nila, lalo na kapag nasisikatan ng araw. Ba't mo pala natanong? May ibibigay kasi ako sa iyo eh. Ito. Naks, ang cute naman ng sunflower na keychain na to. Uy, thank you ha. Anong meron at binigyan mo ako nito? Wala lang. Gusto ko lang iparamdam sa iyo na thankful ako na nakilala kita. Ikaw na laging nagpapasaya sa akin. Kaya gusto ko na rin na iparamdam sa iyo kung gaano ka ka-espesyal sa buhay ko, Radson. Teka, ang ibig bang sabihin nito? Oo, Radson. Sinasagot na kita. Girlfriend mo na ako mula sa araw na to. Yes! Yes! Sa wakas, Teresa, sinagot mo na ako! Girlfriend na kita! May girlfriend na ako! Uy, huwag ka masyadong sumigaw. Nakakahiya sa ibang customer dito sa restaurant. Sorry, sobrang natuwa lang talaga ako. Pero thank you, Teresa. Promise, hindi ko sisirain ng tiwala at chance na binigay mo sa akin. Papa Dudut, grabe talaga ang tuwa ko noon nang sagutin ako ni Teresa. Ilang buwan na rin kasi ako nanliligaw noon sa kanya at hindi naman sa naiinip na ako pero iba pa rin kasi yung may commitment na kami sa isa't isa. Saka masaya na rin ako na kahit na hindi pa kami magkarelasyon noon ay madalas naman kaming magkasama ni Teresa. Ramdam na ramdam ko na may espesyal na puwang na rin ako noon sa puso niya at hinihintay ko na lamang ang tamang oras para papasukin niya ako doon. At dumating na nga ang oras na yon nang sagutin na niya ako. Malaki ang pagkakaiba ng personality ni Teresa kay Carla. Si Carla kasi yung tipo na palaging seryoso sa mga kilos at plano niya sa buhay. Matalino rin siya at hindi hamak na mas maganda kahit na hindi masyadong mag-ayos ng sarili niya. Si Teresa naman ay yung tipo ng simple lamang pero kalog kasama. Nasasabihan niya ang kaingayan ko at madalas ay mas maingay pa siya sa akin. Ako pa yung nauubusan ng energy pagdating sa kwentuhan at mga kalokohan. Mahilig kasi siyang mag-prank sa akin o kaya naman ay gumawa ng mga sorpresa. Hindi ko sinasabi na mas masayang kasama si Teresa pero parang gano'n na nga, Papa Dudut. Kaya siguro mas madali ko rin siyang talagang minahal at nagustuhan noon. Dahil pareho kaming maingay at kalog ni Teresa ay marami kaming napagkakasunduan na mga bagay-bagay habang mas nakikilala namin ang isa't isa. Sobrang bihira nga kaming mag-away noon.
At ang mas nakakatuwa sa kanya, mas ma-effort siya kesa sa akin pagdating sa relasyon naming dalawa. Siya yung palaging may pakulo na sorpresa kapag may espesyal na okasyon sa buhay ko o sa buhay namin. Para tuloy si Teresa ang boy version ko pagdating sa mga sorpresa. Bagay na dahilan para mas lalo ko rin siyang mahalin, Papa Dudut. Babe, wag kang sisilip ha. Opo. Tsaka paano naman ako makakasilip eh? Ang higpit ang pagkakapiring mo sa akin. Ganun talaga para hindi mo ako madaya. O papasok na tayo sa kwarto ha, kaya dahan-dahan ka lang sa paglalakad mo. Alam mo babe, medyo kinakabahan ako sa pasorpresa mo na to ha. Baka mamaya may ahas na naghihintay sa akin dyan. Kasi alam mo naman na ayoko ng ganun. Wala akong prank ngayon, babe. Promise. Sabi mo yan ha. Pwede ko na bang tanggalin ang blindfold ko? Wait lang. Dapat dito ka sa may gitna ng kwarto para kita mo lahat. Oh, lakad ka pang konti. Ayan. Siguro pwede na to. O tatanggalin ko ng blindfold mo, babe. Ready ka na? Oo, kanina pa. Eto na. Oh, happy first anniversary, babe! Wow! Nagustuhan mo ba? Oo, ang ganda ng pagkakasetup mo dito sa kwarto ko. Ang ganda ng balloons. Oh, ang ganda rin ng banner dito sa pader. Saka itong mga litrato natin sa ibabaw ng kama ko. Ang ganda ng pagkakaayos. Teka, ano tong mga ibang picture ko dito na mukha kong ewan? Mga stolen shot ko yan sa'yo sa cellphone ko nung magkatrabaho pa tayo sa Japan. Ha? Bakit mo ako kinukunan ng litrato nun? Wala lang, bakit? Masama ba? Hindi naman, pero bakit nga? Sige na nga, aaminin ko na. Crush na kasi kita nung magkatrabaho pa lang tayo sa Japan. Pero syempre hindi ko kaagad pinahalata kasi alam ko na may girlfriend ka nun. Kaya ba natandaan mo kaagad ako nung magkita tayo sa seminar? Oo, nagdalawang isip pa nga ako na lapitan ka kasi parang may kakaiba sa'yo nung araw na yun. Parang malungkot ka. Hanggang sa ayun nga, nilapitan na kita tapos naging close na tayong dalawa. Tapos nalaman ko na broken-hearted ka pala. Kaya nga, kahit matagal na kitang gusto, nagpakipot muna ako ng ilang buwan nung niligawan mo ko. Kasi ayoko rin naman maging panakip butas mo lang. Pero wala eh. Ang lakas ng tama ako sa'yo kaya sinagot na rin kita kahit ramdam ko na hindi ka pa talaga nakaka-move on noon sa ex mo. At ginawa ko na lang ang lahat para naman ako yung mas mahalin mo. Nag-effort ako na pangitiin at patawanin ka palagi. Nag-effort ako para mas mahalin mo pa ako. Oh, bakit ka umiiyak, Radson? May nasabi ba ako na hindi mo nagustuhan? O masyado ba ako naging madrama? Hindi naman. Hindi lang ako makapaniwala na pwede pala mangyari to. Ang alin? Na may isang kagaya mo na darating sa buhay ko. Alam mo kasi, mula nung makilala ko si Carla, pinaikot ko na sa kanya ang mundo ko. Nasanay ako na ako nagpapasaya sa kanya, tag-e-effort para sa relasyon namin. Nasanay ako nakasama siya sa lahat ng plano ko sa buhay. Hanggang sa, ayun nga, bigla na lang ako nawala sa mga plano niya. Hindi rin pala akong pipiliin niya sa huli. Tapos, bigla kang dumating sa buhay ko. Akala ko nung una, ako'y magpapasaya sa'yo. Pero kabaliktaran na nangyari. Kasi ikaw talaga ang naging sunflower ng buhay ko. Teresa, thank you ha. Thank you kasi nakilala kita. At minahal mo ako ng higit pa sa pagmamahal ko sa'yo. Ano ka ba? Pantay lang naman ang pagmamahal natin para sa isa't isa. Nagkataon lang talaga na mas magaling akong gumawa ng prank sa'yo. Pero thank you talaga. Mahal na mahal kita. At palagi kong ipagpapasalamat sa Diyos na dumating ka sa buhay ko. Mahal na mahal din kita, Radson. At asahan mo na hindi na ako mawawala sa tabi mo kahit kailan.
Papa Dudut, si Teresa na nga siguro ang naging sagot sa lahat ng pighati na pinagdaanan ko sa relasyon namin ni Carla. May dahilan pala yung pagiging opposite ng personality nilang dalawa. Kasi kung ako yung sobrang nag-effort sa relasyon namin noon ni Carla, si Teresa naman ang mas nag-effort pagdating sa aming dalawa. Natuwa lang din ako sa part na nalaman ko na matagal na pala talagang may gusto sa akin si Teresa, pero hindi niya lamang masyadong pinahalata. Kumbaga hindi niya ginusto na makasira ng relasyon namin noon ni Carla. Nagawa niyang maghintay at hindi niya sinamantala na bigo ako noon nang muli kaming magkita. Hinintay niya na tuluyang mabaling ang pagtingin at nararamdaman ko para sa kanya. Kasi kung tutuusin ay pwede niya akong sagutin kaagad noong ligawan ko siya. O kaya ay pwede siyang mag-first move nang malaman niya na single na ako noon. Pero hindi yon ang ginawa niya. Naghintay lamang siya sa akin at tinulungan niya ako na mas ma-appreciate ang sarili ko. Tinulungan niya ako mag-move on at kalimutan ang lahat ng kirot na nararamdaman ko mula kay Carla. Mula ng gabi na yon ay mas naging strong pa ang relasyon namin ni Teresa, Papa Dudut. Mas naging open na rin kami sa isa't isa lalo na pagdating sa nararamdaman namin. Hindi ko lang siya naging girlfriend kung hindi parang kapatid at best friend ko na rin. Kasi halos lahat na nga ng problema ko ay nasasabi ko na sa kanya. Sinasalo niya ang bigat na nararamdaman ko at pinapalitan niya yon ng masasayang bagay at alaala. Kapag alam niya na bad trip ako sa trabaho, palagi niya akong pinapatawa at dinadala sa mga lugar na alam niyang makapagpapagaan ng loob ko. Si Teresa yung naging sandalan ko, mapamagaan o mabigat man na parte ng buhay ko. Narealize ko rin, Papa Dudut, na siguro ay may mga kanya-kanya lang talaga tayong timeline sa buhay. Kung kailan tayo makakaranas ng sobrang sakit pagdating sa relasyon at iba't ibang bagay. At kung kailan tayo magiging totoong masaya kasama ang taong mas magmamahal sa atin. Oo, nasaktan ako ng sobra sa naging relasyon namin ni Carla noon. Pero palagi ko pa rin tinitreasure ang alaala naming dalawa. Kasi yon ang masaya at masakit na mga alaala na nagdala sa akin at naging dahilan para makilala ko naman si Teresa. Si Teresa ang nagparamdam sa akin na hindi lahat ng tao ay habang buhay na magiging malungkot. Nasa tuwing sasapit ang madilim na kalungkutan ay may masayang liwanag pa rin na naghihintay sa kinabukasan. At may oras talaga na darating sa buhay ko na kahit gaano ako nasaktan noon sa dati kong minamahal, may oras pa rin para sa sarili ko. May oras pa rin na ako naman ang magiging masaya kasama ang taong totoong nagmamahal sa akin. Salamat po, Papa Dudut, sa pagbibigay ng oras na mabasa itong sulat ko at gusto ko rin pong magpasalamat sa babaeng 3 taong ko nang minamahal. Salamat, Teresa, sa makulay na mga taon ng pagsasama natin at pagmamahalan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Radson. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mga kapuso, sugal man kung ituring ang pag-ibig ay hindi natin maikakaila ang kakaibang pakiramdam kapag nagsimula ng tumibok ang ating puso para sa isang tao. Masarap magmahal kahit na wala kang kasiguraduhan kung ang taong minahal mo
sa kasalukuyan ay ang makakasama mo sa habang buhay. Ikaw kapuso, naaalala mo pa ba ang taong unang nagpatibok ng iyong puso? Mahirap kalimutan ang first love dahil sila ang nagbabago ng ating buhay. Sila ang unang nagturo sa atin kung paano magmahal, kung paano ang masaktan at kung paano pahalagahan ang mga bagay na importante sa ating buhay. Kaya naman kahit na hindi man sila ang nakatuluyan natin, sa huli, aminin nating meron pa ring espesyal na lugar sa ating puso ang taong una nating inibig. Ganitong naging kwento ng ating letter sender ngayong araw na si Amelia. Tungkol ito sa kanyang first love at kung papaano nila sinubukang ipaglaban ang kanilang pag-iibigan. Pero ang tanong, sila pa rin ba ang nagkatuluyan hanggang sa dulo? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito lamang sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Amelia at 63 anyos na po ako ngayon. Isa po akong sari-sari store owner at masasabi ko na isa po ako sa mga may edad ninyong taga-subaybay na mula pa sa Cavite. Simula noong nagpatayo po kasi ako ng sarili kong tindahan dito sa harap ng aming bahay ay naging parte na ng araw-araw ko ang pakikinig ng Barangay Love Stories. Natutuwa kasi ako kapag nakakarinig ako ng mga kwento ng ibang tao, lalo na kapag tungkol ito sa pag-ibig. Nanunumbalik ako sa panahon kung saan ay minsan din akong nakaramdam na magmahal. Kaya ko po naisipang sumulat sa inyo ay para ibahagi naman ang sarili kong love story. Babalik po tayo taong 1975. Kung kailan ay nagsimula akong mamasukan bilang kasambahay sa tahanan ng isang mayamang pamilya sa aming lugar. 17 anyos pa lamang ako noon, Papa Dudut. Mula po ako sa isang mahirap na pamilya at ikalawa po ako sa 6 na magkakapatid. Parehong hindi nakapagtapos ng pag-aaral ang mga magulang ko. At ang tanging bumubuhay lamang sa amin noon ay ang pagbapadyak ng tatay ko. At dahil nga sa hirap ay hindi na rin po ako nakapag-aral. Hanggang high school lamang ang inabot ko at hindi ko na natapos. Kaya noong alokin ako ng kapitbahay naming si Aling Teresa na nooy namamasukan sa pamilya, ilamang pasita para maging kasambahay ay hindi na po ako tumanggi. Ang aming pamilya ay 2 beses sa isang araw lang po kung kumain. At corned beef na ang maituturing naming pinakamahal na ulam. Kaya naman ang magkaroon ako ng oportunidad upang makapagtrabaho ay ako na mismo ang nagpresenta kay Aling Teresa. Mayamang pamilya po ang pinasukan ko. Isa sa pinakamayamang pamilya sa bayan namin noong kapanahunan ko. Nanggaling kasi sa politika ang kanila kaya medyo kilala na ang apelyido at kahit na hindi sila magtrabaho ay hindi na sila mauubusan ng pera. May sariling negosyo ang mga naging amo ko. Isang kainan at isang hardware store. Sa pagpasok ko sa kanilang pamilya bilang kasambahay ay doon ko na po unang nakilala si Roger na siyang nagpabago sa buhay ko. Grabe! Ang laki naman ng kwartong to. Mas malawak pa to kaysa sa bahay namin ah. Kaso, ang kalat naman. Pulutin ko nga muna tong mga damit sa sahig. Sino ka? Sorry po, sir. Akala ko po kasi lumabas na kayo. Ang sabi po kasi ni ma'am… Sino ka nga? Anong ginagawa mo dito sa kwarto ko? Ako po si Amelia. Bakit nandito ka sa kwarto ko? At bakit hawak-hawak mo yung salawal ko?
Ako po yung bagong kasambahay ninyo. Ang sabi po kasi ni ma'am, linisin ko raw tong kwarto ninyo kasi 5 buwan na raw po niyang hindi makita yung sahig sa dami po ng kalat. Hindi ka ba marunong kumatok? Paano na lang kung bigla kang pumasok dito tapos wala pala akong suot na damit? Maging ngayon naman po, wala po kayong saplot maliban dyan sa tuwalya ninyo eh. Oh, huwag kang titingin. Sanay na po ako dyan, sir. Puro lalaki po ang mga kapatid ko sa bahay. Maniwala man po kayo o hindi, sanay na ako makakita ng katawan ng lalaki. At saka, hindi naman ho gaano maganda yung katawan nyo, sir. Kahit na. Sa susunod kumatok ka kasi. Kumakatok naman po ako pero katulad nga po ng sinabi ko, akala ko po pumasok na kayo sa eskwelahan. Sabi po kasi ni ma'am wala nang tao dito, kaya hindi na po ako kumatok. Sino naman kakatukin ko kung wala naman po palang tao, di ba? Basta sa susunod gusto kong kumatok ka pa rin kahit walang tao sa loob. Naiintindihan mo? Opo sir, kung yan po ang utos nyo, masusunod po. Kayo ang amo ko eh. O siya, lalabas na po muna ako sir, para po makapagbihis kayo. Wag na. Tuloy mo na yung ginagawa mo. Sa banyo na lang ako magbibihis. Pakibato na lang sa akin yung uniform ko dyan sa likuran mo. Ito po ba? Bakit ko naman po ibabato sir? Baka malukot pa. Heto po sir. Teka! Huwag ka lalapit! Ha? Bakit po? Iaabot ko lang naman po tong damit ninyo. Sabing ibato mo na lang eh. Hindi ka talaga marunong sumunod sa utos, no? Ba't parang takot po kayo sa akin, sir? Hindi naman po ako nangangagat. Lalaki ako, babae ka. Nasa iisang kwarto tayo. Tapos wala akong suot na damit. Hindi ako komportable. Oh, tapos po? Bahala ka na nga dyan. Amin na yung damit ko. Sungit naman. Saluhin niyo po. Ay nako, saan ko ba ilalagay itong maruruming damit na to? Wala ba siyang lalagyan ng maruruming damit? Grabe. Oh, may mga balat pa ng mga chichirya dito. Ang ganda sana ng kwarto. Ang kaso, parang nagiging tambakan naman ng kung ano-ano. Ay, ano ba yan? Parang araw-araw may dumadaang ipo-ipo dito ah. Ang daming kalat. Ay, ito pa. Ano ba yan? O teka, ano to? Ano ba yan? Meron pang tinapay na inaamag na dito sa ilalim ng kama niya. Pambihira naman oh. Ano nga pala ulit pangalan mo? Amelia, sir. Ako pala si Roger. Opo, nakwento na po kayo sa akin ni ma'am kanina. Pasensya ka na, nasigawan kita kanina. Akala ko kasi minumulto na ako eh. Grabe nga po yung sigaw niyo eh. Muntik na ako atakihin sa sobrang lakas. Ilang taon ka na ba? 17 po. Mas matanda pala ako sa'yo. Hindi ka ba nag-aaral? Wala kaming pera para dyan eh. Imbis na gumastos po sa pag-aaral, ibibili na lang po namin ng ulam. Madami po kasi kami sa bahay, sir. Tapos si tatay lang po ang may trabaho sa amin. Mabuti nga po at nakapasok ako rito para naman po makatulong ako sa gastusin sa bahay. Ganun ba? Kayo po, sir, ilang taon na po kayo? 18. Wag mo na akong i-sir. Pakiramdam ko teacher ako pag tinatawag mo akong sir eh. Tawagin mo na lang akong Roger. Sige po, Roger. Sige, maiwan na kita. Late na ako eh. Ikaw na bahala dito sa kwarto ko ha. Opo, sisiguraduhin ko pong hindi nyo mamumukaan tong kwarto nyo pagbalik nyo. Papadudod sa mga unang buwan ng pananatili ko bilang kasambahay sa tahanan nila Roger, ay mabilis kaming naging magkaibigan. Dahil siguro halos magkaedad lamang kami kaya agad kaming nagkagaanan ng loob. Dalawa lang kasi silang anak ni Ma'am Pasita at malayo ang agwat ng edad nilang magkapatid. 7 taong gulang lang noon ang nakababatang kapatid ni Roger, kaya sa akin lang siya nagkaroon ng ugnayan dahil ako lang din naman ang nakakaintindi sa mga problema niya bilang pareho kaming teenager ng mga panahong yon. Mabait na tao si Roger, Papadudut. Makulit din siya, sobrang kulit na minsan ay napapahamak na siya sa pagkakaroon niya ng sobrang lakas ng loob.
Palaging positibo ang pananaw niya sa buhay na siyang pinakanagustuhan ko. Bukod sa nakakaakit na mukha ay gentleman din siya, Papa Dudut. At marespeto sa mga taong nasa paligid niya, mayaman man o mahirap. Kailanman ay hindi ako itinuring na kasambahay ni Roger. Sa halip ay itinuring niya ako bilang kaibigan. Kaya naman po, Papa Dudut, sa araw-araw na pagsasama naming dalawa ay hindi ko na po naiwasang mahulog ang loob ko sa kanya. Pagkalipas ng mahigit 1 taon, ang pagkakaibigang nabuo sa pagitan namin ni Roger ay mas lumalim pa. Nagsimulang iparamdam ni Roger ang paggiliw niya sa akin na noong una ay hindi ko masyadong binigyan ng pansin dahil kailanman ay hindi pumasok sa isipan ko na mayroong kaming pag-asa na maging magkasintahan. Mahal ko na siya noon, Papa Dudut, pero pilit kong itinatago ang pag-ibig na yon sa kanya dahil ayokong umasa sa isang pangarap na tila ba imposibleng magkatotoo. Hanggang sa dumating ang araw na si Roger na mismo ang magtapat ng pag-ibig sa akin. Nasaan kaya dito si Roger? Sabi niya dito ko raw siya puntahan. Amelia, nandito ako. Ay, nandyan ka pala. Kanina pa ako paikot-ikot dito sa kakahanap sa'yo. Ang tagal mo kasi sa palengke. Sandali lang kaya ako doon. Natagalan ako sa paghahanap sa'yo. Sabi mo, hintayin mo ako sa may akasya. Ang dami kayang akasya dito. Tapos sa dami ng pwedeng piliin, ito pa talagang nakatago ang pinili mo. Mas maganda kasi dito. Kasi mahangin, tsaka malayo sa tao. Ito na nga ang naging tambayan ko simula nun. Kasi kapag nandito ako, pakiramdam ko may sarili akong mundo. Malayo sa ingay, malayo sa mga tao, tahimik at ang pinaka-importante, solo ko tong lugar. Hindi ko alam na ang tulad mo palang mahilig makihalubilo eh. Gusto rin palang mapag-isa minsan. Siyempre, gusto ko rin naman magkaroon ng pagkakataon na mapag-isa. Kailangan nating lumayo sa publiko para kahit papano, kumalma ang utak natin. Pwede mo namang gawin yan sa kwarto mo eh. Solo mo rin naman yung lugar na yon. Kwarto ko na kada oras kinakatok ni mama kasi palagi na lang daw ako nagkukulong? Wag na, mas maganda dito. Kasi parang kaharian na ang turing ko dito. Tapos ako ang hari, di ba? Ewan ko sa'yo, para kang bata mag-isip. Bakit? May masama ba sa sinabi ko? Wala naman. Nakakatuwa ka lang kasi. Ang tanda-tanda mo na pero nag-i-imagine ka pa ng mga kaharian na yan? Pagbigyan mo na ako. Bakit mo pala ako tinawag dito? May gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Ano naman ang gusto mong sabihin? Di ba? Nasabi ko sa'yo na ako ang hari dito. Oo. May kulang kasi sa kaharian ko eh. Ano pa ba ang kulang? Wala akong reyna. Pwede bang ikaw na lang ang gawin kong reyna? Ayaw mo ba? Nagtatapat ka ba ng pag-ibig sa akin? Parang gano'n na nga. Roger, kasi… Ayos lang naman kung ayaw mo. Maiintindihan naman. Oo! Pumapayag ako maging reyna mo! Talaga? Siguro hindi mo napapansin to pero kakaibang saya talaga ang nararamdaman ko tuwing kasama kita. Dahil sa'yo nagkakaroon ako ng inspirasyon sa buhay. Hindi ko alam kung kailan nagsimula yung nararamdaman mo sa akin pero ako, alam kong matagal na akong may gusto sa'yo. Ay, grabe ang kabog ng dibdib ko ngayon. Hindi ko inaasahan na gusto mo rin pala ako. Bakit hindi mo sinabi agad? Hindi mo lang alam pero sobrang tagal ko nang gustong manligaw sa'yo. Natatakot lang ako na baka hindi mo ako gusto. Na kapag sinabi ko sa'yo ang nararamdaman ko, baka hindi ka na maging komportable na makasama ako. Alangan namang ako ang una magpakita ng motibo. Siyempre, dalagang Pilipina ako, no? Nagpaiwatig ka man lang sana kahit konti. Hindi mo ba alam na bago ka dumating sa lugar na to, ilang beses kong pinractice yung mga linyang sasabihin ko sa'yo? Ha? Anong ibig mong sabihin na pinractice mo lang ang mga sasabihin mo? Aaminin ko na. First time ko lang pumunta sa lugar na to. Kanina pa akong umaga naghahanap ng magandang pwesto para magtapat sa'yo. Sakto lang na malapit dito ang dinadaanan mo papuntang palengke.
Kaya itong akasya na to na lang pinili ko. Akala ko talaga sariling lungga mo na tong akasya na to eh. Naniwala pa naman ako. Siyempre, kailangan kong maging romantiko para mapa-oo kita. Ayun na nga, napa-oo mo na nga ako. Pero hindi ba mas nakakatuwa kung meron tayong sariling lugar na tayong dalawa lang yung nakakaalam? Para kapag kunwari pinaghiwalay tayo ng tadhana, na sana naman hindi mangyari, may tagpuan tayong dalawa. Oh, edi ito na yon. Simula ngayong araw, ang puno ng akasyang to na ang magiging tagpuan natin. Total, itong akasya na to na ang naging saksi sa panimula ng relasyon natin. Sandali lang ha. Ano kayang maganda? Ito. Anong ginagawa mo? Isusulat ko sa punong to ang mga pangalan natin. Para sa ganun, may ebidensya tayo na sa atin na tong lugar na to. Ay nako, kung ano-anong naiisip mo. Sige na. Mauna na ako sa'yo ha. Magluluto pa ako ng pananghalian. Teka, sandali lang. Hintayin mo naman yung hari mo. Papadudod sinagot ko po si Roger. Hindi na po ako nagdalawang isip pa dahil totoo naman na nahulog na ang loob ko sa kanya noon. Hanggang ngayon ay naaalala ko pa rin ang pakiramdam noong naging nobyo ko si Roger na parang kahapon lang ito nangyari. Parang ako na yata ang pinakamasayang babae noon. Akalain mo ang lalaking inaasam ko. Ang lalaking lihim kong iniibig ay may gusto rin pala sa akin. Sinong babae naman ang hindi sasaya kapag naging kayo ng taong pinakamimithi mo? Si Roger po ang first love ko, Papa Dudut. At ipinapanalangin ko noon na sana ay siya na rin ang maging huli. Iniisip ko noon na kapag nawala sa akin si Roger ay baka mahirapan na akong maghanap ng iba dahil na kay Roger na po ang lahat ng katangiang pinapangarap ko sa isang lalaki. Siya po ang nagturo sa akin kung papaano ang magmahal at sa kanya ko rin naramdaman kung papaano ang makatanggap ng pagmamahal. Papadudod sa kabila ng masayang buhay ko kasama si Roger ay kabaliktaran naman ito para kay Ma'am Pasita. Ibang-iba po kasi ang ugali ni Ma'am Pasita kumpara sa anak nitong si Roger. Masyado po siyang strikto at minsan ay may pagkamatapobre pa. Alam na alam ko po ito dahil kailanman ay hindi niya ako itunuring na pamilya bagkus ay isang utusan lamang. Saka nga lang po kami nakakakain kapag tapos na ang pamilya nilang kumain. Iba rin po ang ulam nila sa ulam namin. Sa pananatili ko po sa kanila ay damang-dama ko po ang linyang naghahati sa pagitan namin na mahirap at sa kanila na mayaman. Nang minsan nagkukulitan kami ni Roger sa kusina at sweet na sweet ay bigla kaming naaktuhan ni Ma'am Pasita sa ginagawa namin. Para kami mga batang nahuli ng magulang na gumagawa ng masama. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko noon, Papa Dudut. Dahil alam kong ayaw na ayaw ni Ma'am Pasita na nagiging feeling close ako sa pamilya niya. Handa na ako noon na mapagalitan pero kinagulat ko ang naging reaksyon sa amin ni Ma'am Pasita. Papadudot nang makita kami ni Ma'am Pasita na naglalambingan ni Roger sa kusina ay parang wala siyang nakita. Hindi masaya ang mukha niya pero hindi rin naman galit ang itsura niya. At kung galit man siya ay hindi niya ito ipinaramdam sa harap ni Roger. Yon ang mas nakakatakot, Papadudot. Dahil hindi ko alam kung ano ang nasa isipan niya noon. Akala ko ay pagagalitan niya ako sa nakita niya pero sa halip, ang ginawa niya ay inutusan niya lang akong tapusin ang mga labada samantalang pinapasok naman niya si Roger sa kwarto niya para mag-aral. Matapos noon ay ilang araw pong naging mailap si Ma'am Pasita sa akin. Alam kong hindi niya nagustuhan ang nakita niya at naramdaman ko yon sa tono ng pakikipag-usap niya sa akin tuwing meron siyang ipinapagawa. Para bang galit siya sa akin.
Sa mga araw na yon ay grabe po talaga ang kaba sa dibdib ko dahil natatakot akong mawala ng trabaho. Kaya naman tuwing nilalapitan ako ni Roger sa loob ng kanilang bahay ay sinisigurado kong wala si Ma'am Pasita na maaaring makakita sa amin. Pero dumating din po ang araw na kinakatakutan ko. Habang nasa eskwelahan si Roger at mag-isa akong naglilinis ng kanilang CR, ay doon na po kinumpronta ako ni Ma'am Pasita. Hindi na po bago sa akin ang mapagalitan niya pero ng araw na yon ay ibang klaseng galit po ang ipinakita niya sa akin. Galit yon na may halong pandidiri. Amelia, hindi ka pa ba tapos dyan? Kasi simula ko lang po, ma'am. Bakit po? May iutos po ba kayo? Wala naman, pero gusto kitang makausap. Itigil mo muna yung ginagawa mo. Sige po. Ma'am, meron po ba kayong gustong sabihin? Napapansin ko lang kasi na masyado ka na yatang nagiging malapit kay Roger. Mukhang nakakalimutan mo na yata kung ano ka rito ah. Ay, hindi naman po, ma'am. Alam ko naman po ang trabaho ko dito sa bahay ninyo. Paminsan-minsan, nagkukwentuhan lang po kami ni Roger tungkol po sa buhay kasi pareho kaming nakaka-relate sa mga problema namin bilang kabataan. Roger? Ganun na kayo kalapit sa isa't isa para tawagin mo siya sa pangalan? Hindi po. Nakiusap po kasi si Roger. Si Sir Roger sa akin na tawagin ko na lang po siya sa pangalan niya. Naaasiwa raw po kasi siya kapag tinatawag ko siyang sir. Ipapaalala ko lang sa'yo, Amelia ha, nakatulong ka rito. Hindi ka nagbabakasyon sa bahay namin para makipaglandian sa anak ko. Naintindihan mo? Opo, ma'am. Alam ko namang mahirap na hindi magkagusto sa anak ko kasi gwapo naman talaga siya. Sa totoo lang, maraming babae ang nagkakagusto sa kanya kaya sinasabi ko na sa'yo. Kung ano man ang nararamdaman mo sa anak ko ngayon, pigilan mo na yan. Wala kang pag-asa sa kanya. Muchacha ka lang. Opo, ma'am. Aminin mo nga. May gusto ka na ba kay Roger? Ma'am, wala po. Wala po akong karapatan na magkagusto sa kanya. Katulad nga po ng sinabi ninyo, hindi po kami bagay sa isa't isa. Oo, tama ka. Kaya wag mo nang pangarapin ang anak ko, ha? Kung makikita mo lang yung mga babaeng kaklase niya na nagkakagusto sa kanya, walang-wala ka kumpara sa mga batang yon. Naiintindihan ko po, ma'am. Tsaka sa susunod, ayaw ka nang makita na nagsasayang ka ng oras kasama si Roger. Naiintindihan mo ba? Kung trabaho, trabaho lang. Walang halong kakirihan, kuha mo? Nandito ka para maging utusan, hindi para maghanap ng kalandian. Kung gusto mo nang magkaroon ng nobyo, maghanap ka sa inyo, wag dito. Maraming lalaki doon na kauri mo. Sobra naman po kayo masyado, ma'am. Alam ko pong mahirap lang kami, pero sana wag niyo naman po kaming insultuhin ng ganyan. Masakit ba? Totoo kasi, di ba? Opo, ma'am, mahirap lang ako at hindi kami bagay ni Sir Roger. Nakuha ko na po yung punto ninyo. Wag niyo naman po sanang idamay dito ang estado ng buhay ko. Mukhang hindi mo pa nakukuha. Sumasagot ka pa eh. Saan mo nakuha yung tapang na sagot-sagutin ako? Dahil ba close na kayo ni Roger? Ay, hindi naman po, ma'am. Sorry po, nadala lang po ako. Ayusin mo yung bunganga mo, ha? Hindi kayo bagay ng anak ko. Isaksak mo yan sa kukote mo. Hindi kanya magugustuhan at kailanman hindi ako papayag na magkaroon ng nobyang chimay ang anak ko. Nakuha mo? Opo, ma'am. Kailangan mo ng trabahong to, di ba? Kung gusto mong manatili sa trabahong to, layuan mo ang anak ko. Opo. Ano? Hindi kita narinig. Opo, ma'am. Nakuha ko po. Kayang-kaya kitang paalisin dito sa pamamahay ko at kayang-kaya kitang palitan ng walang pag-aalinlangan. Kaya wag na wag mo akong kakalabanin. Hala sige, bumalik ka na sa pagkukuskos ng kubeta. Siguraduhin mong walang dumiyan, ha?
Wala akong ibang choice, Papa Dudut, kundi ang sundin ang gusto ng amo ko. Matapos ang naging pag-uusap namin ay pinaparamdam sa akin ni Ma'am Pasita kung gaano ako kababa. Kung saan ang kinakalugaran ko at malayong malayo yon sa kinakatayuan ni Roger. Nainis nga ako sa sarili ko noon dahil naniwala ako na baka may chance sa kaming magkatuluyan ni Roger. Na siya na ang tao para sa akin. Pero sa lahat ng sinabi ni Ma'am Pasita, para na niyang binasag ang pag-asa ko na si Roger na nga ang makakatuluyan ko sa huli. Nagsimula po akong umiwas kay Roger at tuwing nilalapitan niya ako ay palagi akong nagrarason na marami akong trabaho at wala akong oras para harapin siya. Alam ko kasi na bawat galaw ko ay may mga matanang nakatutok sa aking likuran. Parang agila na minamatyagan ang kanyang pagkain. Konting pagkakamali lang ay tiyak na agad akong aatakihin. Ayoko pong mawala ng trabaho dahil sa akin na nakaasa ang pamilya ko simula nang pumasok ako bilang kasambahay. Kaya naman kahit masakit ay mas pinili ko na lamang po na layuan na muna si Roger. Hindi nagtagal ay napansin din kaagad ni Roger ang ginagawa kong pag-iwas sa kanya. Nung una ay tinatanong niya kung may nagawa ba siyang kasalanan at bakit parang hindi ko siya pinapansin. Nagsinungaling po ako na sobrang abala lang talaga ako sa trabaho ko. Ayokong sabihin sa kanya ang dahilan kasi alam kong lalong lalala ang sitwasyon kapag pinaalam ko po kay Roger na kinausap ako ng mama niya. Mahirap umiwas sa taong araw-araw mong nakikita at nakakasama sa iisang bubong. Pero kahit papaano ay nagagawang ko naman ang paraan para hindi kami magpang-abot ni Roger. Hanggang sa dumating ang araw na napuno na siya sa kawalan ko ng atensyon para sa kanya. Amelia, halika rito saglit. May papakita ako sa'yo. May ginagawa ako, mamaya na lang. Saglit lang naman. Matutuwa ka rito, halika na. Roger, abala ako sa trabaho ko. Ang damot mo naman sa oras. Wala pa nga sa 1 minuto hiningi ko sa'yo eh. Ayaw mo pang ibigay. Mahalaga ang bawat oras para sa akin, Roger. Marami akong trabaho sa isang araw at kapag hindi ko nagawa lahat yun, pagkagalitan ako ng mama mo. Ayoko mangyari yun. Si mama ba ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan? Anong ibig mong sabihin? Siya ba nagsabi na iwasan mo ko? Inutusan ka ba niyang huwag makipag-usap sa akin? Hindi ah. Marami lang talaga akong ginagawa ngayon kaya wala pa akong oras para sa'yo. Alam ko ng ugali ni mama eh. Huwag mo na siyang pagtakpan. Siya may pakana nito, no? Tinakot ka ba niya? Pwede ba, Roger? Huwag mo muna akong abalahin. Walang kinalaman dito si Ma'am Pasita. Kung ganun, anong dahilan? Bakit ka umiiwas? Ayaw mo na ba sa akin? May nagawa ba akong kasalanan? Abala lang talaga ako. Ano ka ba? Mahirap bang intindihin yun? Marami akong ginagawa ngayon. Ang hindi ko maintindihan, busy ka rin naman noon pero bakit ngayon? Ganito na ang trato mo sa akin. Gusto mo na ba akong hiwalayan? Hindi, Roger, hindi. Ayoko mawala ka sa akin. Ayoko mangyari yun. Eh bakit ayaw mong sabihin sa akin kung anong problema? Amelia, wag mo akong gawing bobo. Marunong ako magbasa ng sitwasyon. Tinatanong kita kasi gusto ko lang ng kumpirmasyon mo. Tinatakot ka ba ni mama? Oo. Kinausap niya ako na layuan kita. Hindi daw tayo para sa isa't isa. Mas marami raw ibang babae dyan na mas bagay sa'yo. Amelia, ikaw lang ang babae para sa akin. Ikaw lang ang babaeng minamahal ko. Ako ang mas nakakaalam kung sino ang tinitibok ng puso ko at hindi si mama. Kaya huwag kang maniwala sa kanya. Nalilito na ako, Roger. Hindi ko alam kung ano ba yung dapat kong gawin. Susundin ko ba yung puso ko na nagsasabing mahalin kita? O papanig ba ako sa utak ko na nagsasabing mas kailangan kong trabahong to? Hindi ko na alam ang gagawin ko eh. Halika nga rito, yakapin mo ko. Roger. Huwag kang matakot kay mama.
Alam kong nasabi lang niya yung mga bagay na yun kasi hindi ka pa niya lubusang nakikilala. Ako kilalang kilala na kita kasi palagi kitang nakakasama. Hayaan mong kilalanin ka muna ni Mama. Kapag nakita niya kung gaano ka kabait, kasipag at kalambing, paniguradong hindi na niya tayo tututulan. Pero kailangan kong sundin ang gusto ng mama mo. Kung hindi ko gagawin yun, tatanggalin niya ako sa trabaho. Ganito na lang, didistansya na muna ako sa'yo. Itago na lang muna natin ang relasyon natin para sa kapakanan mo. Basta araw-araw, tuwing mamamalengke ka, lagi kitang hihintayin sa tagpuan natin. Sa puno ng akasya? Oo, sa sarili nating kaharian. Salamat. Salamat at naiintindihan mo ko. Pasensya ka na kung wala pa akong magawa sa ngayon. Pasensya na rin sa kung anumang nasabi sa'yo ni Mama. Mabait namang tao si Mama. Minsan iba lang talaga ang tingin niya sa mga taong malayo sa estado ng buhay niya. Naiintindihan ko naman siya eh. Kabutihan mo lang naman ang iniingatan ni Ma'am Pasita. Hayaan mo, ipinapangako ko sa'yo na balang araw, ipapakilala rin kita sa publiko bilang nobya ko. Pangako ko yan. Papadudot, isa sa mga katangian ni Roger ay ang mabulaklak ito kung magsalita. Bawat kataga na kanyang binibitawan ay para kang nahihypnotize, dahilan upang madali ka lang niyang mapaniwala sa mga salitang kanyang binabanggit. Kaya naman noong sabihin ni Roger na huwag ko raw ipag-alala ang kanyang mama ay naniwala ako. Naniwala po ako na siya na raw ang bahala sa nanay niya. At dahil doon, Papadudot, ay nawala ang takot ko kay Ma'am Pasita sa pag-aakalang kakausapin na niya ang nanay niya tungkol sa sitwasyon naming dalawa. Ipinangako niya sa akin na darating din ang araw na ipapakilala niya ako sa publiko bilang kanyang kasintahan at magsisimula ito sa kanyang mga magulang. Pinagkatiwalaan ko po ang pangakong yon ni Roger. Nagtiwala po ako na meron siyang sapat na kakayanan upang ipaglaban ang pag-ibig namin sa mga taong tutol sa aming relasyon. Ang hindi ko naisip ay masyado pa kaming bata noon. Malakas ang loob, masyadong matayog ang mga pangarap at maraming ambisyon sa buhay. Hindi ko inaasahan na ang realidad pala ng buhay ay mas malala pa sa aking inaakala. Hindi naglaon ay bumalik na ulit kami sa dati ni Roger. Naging malambing kami ulit sa isa't isa kahit na pinagbawalan na ako ni Ma'am Pasita na magkaroon ng ganong klase ng samahan sa kanyang anak. Iyon ang isa sa mga pinagsisisihan ko, Papadudot. Ang kalabanin ang kagustuhan ng aking amo. Matapos ang araw na yun ay sobrang bilis ng mga pangyayari. Nagising na lamang ako na galit na sa akin si Ma'am Pasita. Inila niya ako palabas ng kwarto ko at bigla na lang niya akong pinalayas sa kanilang tahanan. Papadudot kung papaano ang napapanood nating paraan ng pagpapalaya sa mga teleserye ay ganon na ganon mismo ang nangyari sa akin. Kinaladkad ako palabas ni Ma'am Pasita at wala akong kalam-alam kung ano ang rason niya. Nagkalat ang lahat ng mga damit ko sa labas habang pinapanood ako ng mga tao kung paano ako itapon palabas na parang basura. Pinagbintangan ako ni Ma'am Pasita na nahuli raw niya akong nakikipagharutan sa ibang lalaki habang nasa trabaho. Ayaw daw niyang masira ang pinakaiingatan nilang pangalan dahil lang sa kalandian ng isang kasambahay. Alam ko po sa sarili ko, Papadudot, na hindi ko po magagawa yon. Walang katotohanan ang lahat ng mga paratang niya sa akin dahil hindi ko po magagawang makipagharutan sa ibang lalaki. Gayong alam ko namang meron na akong kasintahan. Isa lang po ang lalaki sa buhay ko at si Roger yon. Alam ko po kung saan nanggagaling ang biglaang galit na nararamdaman ni Ma'am Pasita noon. Kinagabihan kasi bago ang pangyayaring yon ay inamin na ni Roger sa kanyang mga magulang na meron kaming relasyong dalawa. Alam ko naman pong hindi ako tanggap ni Ma'am Pasita
Alam ko din na ayaw niya sa relasyon namin. Inaasahan ko na natututol siya sa relasyon naming dalawa ng anak niya, pero hindi ko po inaasahan na hahantong ang lahat sa ganitong punto. Ang mas kinagulat ko pa, Papa Dudut, ay noong walang ginawa si Roger upang ipagtanggol ako. Hinintay ko po siyang magsalita habang pinagtatabuyan ako. Hinintay ko siyang kampihan ako at sabihing hindi ko magagawa ang mga pinaparatang sa akin ni Ma'am Pasita, pero wala po siyang ginawa. Hinayaan lang niya akong umalis sa buhay nila. Amelia! Tumayo ka dyan! Ma'am, bakit po? Ano pong nangyayari? Lumayas ka rito! Lumayas ka sa pamamahay ko! Sandali po, ma'am. Nasasaktan po ako. Aray, teka po, ma'am. Malandi kang babae ka! Umalis ka rito! Ma'am, sandali naman po. Bakit po ba? Ano po bang nagawa ko sa inyo? Ma, anong nangyayari dito? Anong ginagawa niyo kay Amelia? Huwag kang makialam dito! Roger! Haliparot kang babae ka? Akala mo hindi ko malalaman ang ginagawa mo? Ano po bang ginawa ko? Sabihin niyo po sa akin kung anong ginawa kong kasalanan. Bakit niyo po ba ako kinakalagad ng ganito, ma'am? Nagmamaang-maangang ka pa? Akala mo hindi ko malalaman na nakikipagharutan ka pala sa labas habang nagtatrabaho ka sa akin? Kung kani-kaninong lalaki ka pala nakikipagkita? Tapos ipagyayabang mo pa na dito ka nakatira sa amin? Ang kapal naman ng mukha mong babae ka! Ma'am, hindi ko po alam ang pinagsasasabi ninyo. Hindi po ako nakikipagharutan sa labas. Hindi ko po magagawa yon. Roger, maniwala ka sa akin. Kahit ilang balde pa ang iyak mo sa harap ko, hindi na ako maniniwala sa'yo. Alam ko na mangyayari to eh. Sa bagay, pati anak ko, nilalandi mo. Ma'am, maniwala po kayo sa akin. Umalis ka na sa harapan ko kung ayaw mong ipadampot kita sa mga pulis. Sumusobra naman po yata kayo. Alam ko mababa lang ang tingin niyo sa akin pero wala pong katotohanan lahat ng mga pinaparatang niyo sa akin. Hindi po ako ganong klase ng tao. Kita mo? Sumasagot ka na ngayon? Nakatikim ka lang ng konting grasya, lumaki na kagad ang ulo mo? Ma, hayaan niyo na muna magpaliwanag si Amelia. Hindi ko kailangan ng paliwanag ng babaeng to. Sapat na sa akin ang mga narinig ko sa labas. Roger, pakiusap. Maniwala ka naman sa akin. Maniwala man siya sa'yo o hindi, wala siyang magagawa sa sitwasyon mo ngayon. Nakatapa ka dito sa pamamahay ko, kaya ako ang may karapatan kung gusto kitang palayasin o hindi. Roger, mahal kita. Ikaw lang ang lalaki sa buhay ko. Huwag ka maniwala sa mga sinasabi ni Ma'am Pasita. Aba, walang hiya kang babae ka? Pinalalabas mo pa ngayon na ako ang sinungaling? Sa ating dalawa, sa tingin mo, sino ang paniniwalaan ng mga tao? Hampas lupa ka lang, tandaan mo yan! Nagmamakaawa po ako sa inyo. Kailangan ko po ang trabahong to. Bigyan niyo po ako ng isa pang pagkakataon. Gagawin ko po lahat ng gusto niyo, ma'am. Sinira mo na ang tiwala ko sa'yo. Ayoko madungisan ang pangalan namin dahil sa kalandian mo. Hala, sige! Alis! Aray, ma'am! Rico! Dito ka! Dito ka! Aray ko po, ma'am! Nakikiusap naman po ako sa inyo, ma'am. Kung gusto niyo pong hiwalayan ko ang anak niyo, hiwalayan ko po siya. Huwag niyo na po akong tanggalin sa trabaho. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag na huwag mo kong kakalabanin. Wala kang alam sa mga bagay na kaya kong gawin. Kung sinunod mo lang ang utos ko sa'yo, hindi sana tayo aabot sa ganito. Aray ko! Umalis ka na dito! Ma'am Pasita! Roger! Wala akong kasalanan. Maawa naman po kayo sa akin. Roger! Pumasok ka na! Tapos na ang palabas! Wala na po akong ibang nagawa, Papa Dudut, kundi ang tanggapin ang kapalaran ko. Kung hindi na nila gusto ang serbisyo ko ay tinanggap ko po yun kahit na mabigat sa dibdib. Nakakalungkot lang na wala akong kapangyarihan upang malinis ang pangalan ko.
Pero ganon talaga ang buhay. Kung mahirap ka lang ay wala kang kakayanang labanan ng may kaya at may impluwensyang tulad ni Ma'am Pasita. Umalis po ako sa kanilang bahay ng mabigatang pakiramdam. Hindi dahil napahiya ako. Hindi dahil pinagbintangan ako. Kundi dahil hinayaan lang ako ni Roger na umalis. Ni hindi kami nakapagpaalam sa isa't isa. Hindi man lang kami nakapag-usap sa kung anuman ang mangyayari sa relasyon namin pagkatapos ng naganap na pagpapalayas, kung kami pa ba. O kasabay ng pag-alis ko sa kanila ay ang pagtatapos na rin ng relasyon naming dalawa. Papadudot, agad naman akong nakahanap ng bagong trabaho matapos akong mapalayas. Nakapasok ako bilang tagahugas ng pinggan sa isang maliit na karinderya. Mas maliit nga lang ang sahod kumpara sa dati kong trabaho, pero nagpapasalamat pa rin ako na kahit papaano ay may kinikita pa rin ako sa pang-araw-araw para sa pamilya ko. May isang linggo rin kaming walang komunikasyon ni Roger, Papadudut. Pasimple ako noong dumadaan sa eskwelahan nila at nagbabaka sakaling magkita kami doon. Kapag may pagkakataon ay sumasadya rin ako sa bahay nila at mula sa malayo ay umaasa akong makita ko si Roger, pero ni anino niya ay hindi ko po nasilayan. Paubos na noon ang pag-asang pinangahawakan ko, Papadudut, nang bigla akong makatanggap ng liha mula kay Roger na pinahatid pa niya mula kay Aling Teresita. Nabuhayan ako ng loob nang mabasa ko na gusto raw niya akong kitain sa susunod na Sabado, 9:00 ng gabi, sa puno ng akasya kung saan siya nagtapat ng pag-ibig sa akin. Roger! Amelia! Akala ko iniwan mo na ako. Higpitan mo ang yakap mo sa akin. Pasensya ka na. Ngayon lang ako nagkaroon ng oras para kausapin ka. Ako na rin ang humingi ng tawad sa mga ginawa sa'yo ni Mama. Bakit ngayon ka lang nagpakita? Hindi mo ba alam kung gaano kahirap maiwan sa dilim? Ni hindi ko alam kung anong estado ng relasyon natin. Meron pa bang tayo? Bakit? Akala mo ba bibitawan na lang kita basta-basta? Hindi ako ganung tao, Amelia. Kapag mahal ko ang isang tao, ipaglalaban ko siya. Ipaglalaban kita. Iniwan mo ako sa ere, Roger. Hinayaan mo lang ako na tapak-tapakan ng mama mo. Hinayaan mo lang na durugin niya ako gamit ang mga masasakit na salita. Alam mo kung ano pang mas masakit? Wala akong alam kung anong tumatakbo sa isip mo noong mga oras na yon. Natatakot ako na baka naniwala ka na sa mga binibintang niya sa akin. Natatakot ako na bigla mo na lang akong iwan dahil doon. Pasensya ka na. Masakit din para sa akin na makita kang inaalipusta ng sarili kong nanay. Pero kailangan kong gawin yun para sa ating dalawa. Anong ibig mong sabihin? Hindi ka tanggap ni Mama para sa akin. Nung inamin ko sa mga magulang ko na magkarelasyon na tayo, hindi niya nagustuhan ang balitang yun. Alam ko na yun ang dahilan kung bakit kanya pinalayas. Ibig sabihin, hindi ka rin naniniwala sa mga bintang niya sa akin? Di ba sabi ko naman sa'yo na kilalang kilala na kita? Alam kong hindi mo magagawa yun. Malaki ang tiwala ko sa'yo, Amelia. At kahit anong paninira ang gawin sa'yo ni Mama, sa'yo lang ako maniniwala. Hindi naman totoo yung mga yun, di ba? Hindi! Walang katotohanan lahat ang mga sinabi tungkol sa akin ni Ma'am Pasita. Pero ano yung sinasabi mong kailangan mong gawin para sa atin? Hinayaan ko si Mama na palayasin ka kasi may plano ako. Anong plano mo? Magtatanan tayo. Itatanan kita. Ha? Pero sigurado ka ba sa gusto mong mangyari? Paano na yung pag-aaral mo? Paano ako? Ang pamilya ko? Parang hindi ko yata sila kayang iwan, Roger. Amelia, ito na lang naiisip kong paraan para maipagpatuloy natin ang pagmamahalan natin. Mahirap. Alam kong mahirap ang magdesisyon ngayon, pero kapag hindi natin to ginawa, maraming tao ang kukontra sa pagsasama natin. Mahal mo naman ako, di ba? Oo, mahal kita. Mahal na mahal kita, Roger. Pero parang masyado yata tayong nagmamadali. Hindi mo naman kailangan magdesisyon ngayon eh.
Bibigyan kita ng oras para mag-isip. Sa parehong araw sa susunod na linggo, alas 11 ng gabi. Dito mismo sa puno ng akasyang to. Hihintayin kita dito. Kaya mo bang talikuran ng lahat? Kaya mo bang basta na lang itapon ang magandang buhay mo para lang sa isang tulad ko? Ikaw na ang buhay ko ngayon, Amelia. Kumpara sa pera, sa malaking bahay, sa magandang buhay, mas pipiliin kita sa lahat ng bagay na meron ako ngayon. Ikaw, kaya mo bang talikuran ng lahat para sa akin? Hindi ko alam. Hindi ko alam, Roger. Natatakot ako. Paano kung hindi natin kayanin? Paano kung hindi pa tayo handa? Magtiwala ka lang sa pag-ibig natin, Amelia. Gagawin ko ang lahat para sa ating dalawa. Saan tayo pupunta? Anong plano mo kapag nakaalis na tayo dito? May kaibigan ako na may rest house dun sa lalawigan nila. Gagamitin ko ang naipon kong pera para makahanap tayo ng matutuluyan. Maghanap ako ng trabaho. Wala ka bang tiwala sa akin? Natatakot ako para sa'yo. Alam kong nasanay ka na sa marangyang buhay. Paano kung hindi mo kayanin ang mahirap na buhay? Alam kong sobrang mapangas tong gagawin natin. Pero naniniwala ako na kapag nagtulungan tayo, makakayanan naman natin lampasan lahat ng problema, di ba? Si Mampasita, paano kung mahanap niya tayo? Roger, natatakot ako sa kanya. Alam ko na kung hanggang saan ang kaya niyang gawin para sa pamilya niya. Marami siyang koneksyon. Mahirap takasan ng taong maraming kakilala. Ako nang bahala sa kanya. Basta magtiwala ka lang sa akin katulad ng pagtitiwala ko sa iyo. Nagtitiwala naman ako sa'yo, pero kailangan ko lang talagang pag-isipan to ng mabuti. May 1 linggo pa naman tayo para makapag-isip eh. Basta wag mong kalimutan ha, sa parehong araw sa susunod na linggo, alas 11 ng gabi, dito sa tagpuan natin. Maghihintay ako sa'yo. Sa parehong araw sa sunod na linggo, alas 11 ng gabi sa Akasya na ginawa na naming tagpuan ay doon daw ako hihintayin ni Roger para sa plano niyang pagtatana namin. Noong una ay ayaw kong pumayag sa gusto niya. Biglaan kasi ang mga pangyayari at hindi pa ako handa noon na magbago ang buhay ko. Hindi ko rin inaasahan kay Roger na kaya pala niyang iwanan ang pamilya niya at ang buhay niya para sa akin. Ilang araw po akong hindi nakatulog sa kakaisip sa kung ano ang magiging desisyon ko. Sobrang hirap po ang pumili sa pagitan ni Roger at ng pamilya ko. Pero gaya nga ng sabi ni Roger, yun na lamang ang tanging paraan para maipagpatuloy namin ang pagmamahala namin na pilit kinokontra ng iba. Maniwala kayo sa akin, Papa Dudut, na ayaw ko talagang iwanan ang pamilya ko noon, pero mahal ko na talaga si Roger at mas matimbang na noon ang pag-ibig ko para sa kanya kesa sa nararamdaman ko para sa aking pamilya. Mahirap ang pinili kong desisyon, Papa Dudut, pero iyon na po ang landas na pinili ko, ang landas na makasama si Roger. Dumating ang araw ng pagtatana namin. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko noon habang palihim akong nag-aayos ng gamit na dadalhin ko. Bawat patak ng oras ay pabilis naman ang kabog ng dibdib ko. Pagsapit ng alas 11 ng gabi ay doon ko na nga po niyakap ang bagong buhay na aking kahaharapin. Nang masiguro kong nakatulog na ang lahat ng tao sa bahay, ay tumakas po ako at dali-daling tinungo ang puno ng akasya kung saan ay inaasahan ko nang naghihintay sa akin si Roger. Pero Papa Dudut, pagdating ko sa puno ng akasya ay walang Roger na sumalubong sa akin. Naghintay po ako, Papa Dudut, sa pag-aakalang baka nagkaroon lang ng kaunting problema si Roger kung kaya't natagalan siya sa pagdating. Ang paghihintay ko ay umabot ng 1 oras, 2, 3 hanggang sa abutin na po ako ng bukang liwayway sa kakahintay.
Hindi po ako sinipot ni Roger. Umuwi po akong dismayado at punong-puno ng katanungan sa isipan ko. May nangyari bang masama sa kanya? Nagbago na ba ang isipan niya? Mali ba ako ng nadinig na petsa? Hindi ko na po alam, Papa Dudut. Mabuti na lamang at hindi pa ako nagpaalam sa pinapasukan kong trabaho. Kaya't may binalikan pa akong trabaho kinabukasan. Kinagabihan ay sinubukan ko pa rin bumalik sa aming tagpuan at umaasa. At nagbabaka sakali pero wala pa ring Roger na dumating. Nakisuyo ako kay Aling Teresita na magdala ng sulat para kay Roger. Pero nang mga panahong yon ay bigla na lang naging mailap sa akin si Aling Teresita na para bang pilit akong iniiwasan. Nagpabalik-balik ako sa eskwelahan nila sa pagbabaka sakaling makita ko siya. Pero para bang hindi ako pinagbibigyan ng kapalaran. Dahil maging doon ay hindi ko siya nakita. Dahil dito ay wala na akong iba pang pinagpilian kundi ang puntahan siya mismo sa kanilang bahay. Alam kong galit pa rin sa akin si Ma'am Pasita ng panahong yon. Pero naglakas loob ako para lamang makausap ang nobyo ko. Pero sa lahat ng taong pwedeng makita ng araw na yon, ay si Ma'am Pasita pa ang humarap sa akin. Anong ginagawa mo rito? Hindi ba sinabi ko na sa'yo na wag mo nang ipapakita ang pagmumukha mo sa amin? Ma'am, nagpunta po ako rito para kausapin po sana si Roger. Talagang ayaw mong tantanan ng anak ko, ha? Kahit sandali lang po, Ma'am Pasita. May gusto lang po akong itanong sa anak nyo. Wala dito si Roger. Hindi mo na siya makikita kahit maglupasay ka pa dyan. Bakit po? May nangyari po ba sa kanya? Ano bang pakialam mo sa buhay namin? Wala kang karapatang alamin at makialam sa buhay namin. Ang kapal ng mukha mo magpakita pa rito? Ma'am, kasintahan po ako ni Roger. May karapatan po akong malaman kung nasan siya. Aba, ang tayog naman ang lipad mong babae ka. Ano ngayon kung kasintahan ka ni Roger? Kasintahan bang matatawag ang babaeng ni hindi alam kung nasaan ang nobyo niya? Hindi ko na po kailangan marinig ang mga insulto ninyo. Hindi na ako nagtatrabaho sa inyo para sikmurain ko pa ang mga pagdurog niyo sa pagkatao ko. Hindi rin po kayong ipinunta ko rito. Si Roger po ang gusto kong makausap. Pinagtataasan mo na ako ng boses ngayon? Saan mo napulot yung kakapalan ng mukha mo, ha? Ha? Huwag niyo nga po akong hawakan. Kung noon nilulunok ko lahat ng panlalait niyo sa akin, ngayon hindi na lang ako basta tatayo dito habang binabato niyo ako ng mga pang-iinsulto ninyo. Ang tapang mo, ha? Akala mo siguro ipaglalaban ka ni Roger, no? Tatapatin na kita. Kung ano man yung pinanghahawakan mo ngayon, bitawan mo na. Nasa ibang babae na ang atensyon ngayon ng anak ko. Hindi po ako naniniwala sa inyo. Ayaw mong maniwala? Nasaan ba si Roger ngayon? Bakit ayaw kanyang harapin? Bakit hindi kanya sinipot? Magtatanan dapat kayo, di ba? Bakit nandito ka pa ngayon? Paano niyo po nalaman yan? Katulad ng sinabi ko sa'yo, wala ka pang alam sa mga bagay na kaya kong gawin. Tandaan mo, anak ko si Roger at hindi ko siya hahayaang mapunta lang sa isang malanding tsimay na tulad mo. Kung akala niyo wais na kayo, mas mautak ako sa inyo. Kung totoo man po ang sinasabi ninyo, iharap niyo po siya sa akin. Gusto kong siya mismo magsabi sa akin yan. Talagang inuutusan na ako ngayon ng isang hampas lupang katulong? Ang kapal ng mukha mong utusan ako! Gusto mong isampal ko sa'yo ang realidad? Binigyan ka lang ng konting pansin ng anak ko, akala mo ikaw nang nagmamay-ari ng mundo. Hoy! Bumalik ka na sa ilalim ng lupa! Wala kang mapapala sa paghahabol mo sa pangarap mo na simula pa lang imposible nang mangyari. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Iharap niyo po sa akin si Roger. Kung ayaw niya sa akin, magpakalalaki siya at sabihin niya mismo sa harap ko na tapos na po kami. Hindi ka na niya kailangang harapin. Ako na mismo ang nagsasabi sa'yo na wala na siyang gusto sa'yo. Pinagbigyan ka lang niya sa gusto mo. Hindi ka naman siguro umasa na magkakatuluyan kayo, di ba? Alam mo kung ano mas mabuting gawin mo? Maghanap ka ng trabaho. Maghanap ka ng lalaking mas nababagay sa'yo at mamuhay ka ng payak at masaya. Huwag mong ipilit yung buhay na hindi naman para sa'yo. Kung ayaw niyo po talagang iharap sa akin si Roger,
Pakisabi na lang po ito sa kanya. Hihintayin ko po siya. Maghihintay po ako sa tagpuan namin. Maghihintay po ako ng sagot. Gawin mo kung anong gusto mo. Wala na akong pakialam. Sinabihan na kita noon na walang mapapala sa iyo ang anak ko, kaso tinuloy mo pa rin ang kalandian mo. Tignan mo tuloy kung sinong naghihirap. Kayo lang naman pong nagpapahirap sa amin eh. Aba, huwag mong isisi sa akin ang katangahan mo. Pakisabi na lang po sa anak niyo ang mga sinabi ko. Maiwan ko na po kayo. Maraming salamat po. Huwag ka nang babalik dito! Kapag nakita ko pa uli ang pagmumukha mo dito sa harap ng pamamahay ko, ipapahuli na kita sa mga pulis! Aaminin ko, Papa Dudut, na masakit ang mga salitang binitawan sa akin ni Ma'am Pasita. Para yung mga patalim na isinasaksak sa akin ng harap-harapan. Pero kahit na ganoon ay hindi pa rin ako nagpatinag. Hindi pa rin ako sumuko. Gabi-gabi ay bumabalik ako sa puno ng akasya. Sa parehong oras, dalang pag-asang sisiputin pa rin ako ni Roger kahit na ano ang mangyari. Araw-araw din ako nag-aabang sa labas ng kanilang paaralan. May isang pagkakataon nga na umakyat pa ako ng bakod para lamang makapasok sa loob, pero nahuli rin ako ng nakabantay na gwardiya. Para na nga rin akong magnanakaw noon na palaging nagmamasid sa paligid ng bahay nila Roger, pero sa huli ay wala pa rin akong napala. Papadudod sa paglipas ng mga araw, ng mga buwan, ay unti-unti nang nawawala ng pag-asa ang puso ko. Para bang bigla na lang nawala sa mundo si Roger at ni anong balita sa kanya ay wala na akong nasaga pa. Pinadala ba siya sa ibang lugar? Hindi ko po alam. Wala naman po akong kakilalang kaibigan niya para mapagtanungan. Nang panahong yon ay hindi na rin po nagtatrabaho sa kanila si Aling Teresita, na siyang nagpasok sa akin noon para maging kasambahay. Lumipas ang isang taon ay lumipat na ng tirahan sina Ma'am Pasita. Ang dating bahay nila kung saan ay nakatago ang mga alaala naming dalawa ni Roger ay unti-unti nang niluma ng panahon. Wala nang tumira doon. Ipinagpatuloy ko pa rin ang buhay, Papa Dudut, at aaminin kong nahirapan akong kalimutan si Roger. Hanggang hindi nasasagot ang mga katanungan sa aking puso't isipan ay kailanman ay hindi ko kayang bitawan si Roger. Mabilis na dumaan ang 10 taon. Marami rin naman po akong nakilalang mga lalaki at sa katunayan ay nagkaroon din ako ng ilang manliligaw. Pero ni isa sa kanila ay walang nakapantay kay Roger. Wala sa kanila ang nakapagpatibok ng puso ko ng tulad ng ginawa ng dati kong kasintahan. Amelia, Ah, ikaw pala, Manuel. busy ka ba? Hindi naman. Naglilista lang ako ng mga dapat bilhin para sa tindahan ko. Talagang sigurado ka na sa pagpapatayo ng tindahan ah. Oo, may konting ipon na naman ako para makapagsimula. Tsaka sawa na rin ako na mamasukan eh. Mabuti na rin yung magkaroon ako ng sarili kong tindahan para naman makapagpahinga na ako sa mga mabibigat na trabaho. Gusto ko rin kasing maranasan na sarili kong tinda yung binabantayan ko. Tama nga naman. Good luck sa plano mong negosyo. Hayaan mo, pag nagbukas na ang tindahan mo, sa'yo ko bibilin lahat ng kailangan ko. Salamat. Bakit ka nga pala naparito at tinatanong mo kung busy ako? Nagluto kasi ako ng kaldereta, napadami. Gusto sana kitang bigyan. Ito oh. Hala, salamat. Wow, mukhang masarap ito ah. Matagal ko na talagang gustong makakain ulit ng kaldereta. Inaral ko talagang lutuin yan. Nabanggit mo kasi nung nakaraan na gusto mo ulit kumain yan. Ang sweet mo naman. Oo nga, matagal-tagal na rin nung huli akong makatikim nito. Huling beses nung nagtatrabaho pa ako kina Roger. Ayan na naman tayo sa pagbabalik tanaw mo sa nakaraan eh. Niluto ko yan para sumaya ka. Hindi para alalahanin mo yung mga nangyari sa nakaraan mo. Pasensya ka na ha. Halos lahat kasi ng mga masasayang nangyari sa buhay ko nanggaling lang sa iisang tao.
Gaano ba kasi kakisig ang Roger na yan at hanggang ngayon hindi mo pa rin siya makalimutan? Hindi naman siya makisig. Payatot nga yun noon eh. Pero alam mo kung anong nagustuhan ko sa kanya? Yung pagiging masiyahing tao niya. Yung tipong kahit pagod na ako sa trabaho pero kapag lumalapit siya sa akin, naaambunan ako ng pagiging positibo niya. Tuwing kasama ko siya, naipaparamdam niya sa akin na hindi naman pala ganun kasama ang buhay. Akala natin pinagsakloban na tayo ng langit at lupa pero hindi natin alam may mga bagay pa rin tayong pwedeng pagkunan ng lakas at inspirasyon. Yun ang naituro sa akin ni Roger, yung hanapin ang araw sa gitna ng bagyo. Kaya naman pala. Oh, anong kaya naman pala? Kaya naman pala kahit anong gawin ko, hindi ko mapantayan si Roger. Ang taas pala ng iniwan niya hindi ko tuloy maabot. Manuel, mabait ka namang tao eh. Mabuti ang puso mo at alam kong magiging mabait kang asawa at ama sa magiging pamilya mo sa hinaharap. Pero hanggang kaibigan lang talaga ang maibibigay ko sa'yo eh. Naiintindihan naman kita. Mahirap talaga kumawala sa unang pag-ibig. Mahirap kalabanin yun kasi alam kong lahat ng lalaking papasok sa buhay mo, hindi mo maiiwasang ikumpara kay Roger. Umaasa lang ako na sana balang araw makawala ka na sa nakaraan mo. Pasensya ka na, Manuel. Kung hindi ko kayang maibigay yung pagmamahal na hinihingi mo. Ayoko namang lokohin ka. Ayokong bigyan ka ng peking pag-ibig dahil mabuti kang tao. Umaasa rin ako na sana balang araw makahanap ka ng babaeng nararapat para sa'yo. Alam mo, palagi mo sinasabi na sobrang saklap ng mga nangyari sa'yo noon. Pero habang pinapakinggan kita tuwing nagkukwento ka ng mga nangyari sa inyo ni Roger, hindi lungkot ang nakikita ko sa mga mata mo kundi saya. Sobrang saya ng mga mata mo habang inaalala ang nakaraan nyo. Siguro nga nasabi kong masaklap ang nangyari kasi nga hindi kami nagkatuluyan ng taong minamahal ko. Pero tama ka, ang tinutukoy kong mapait na parte ng buhay ko, ang siya ring pinakamasaya. Nakakatawa, no? Yung taong nagbigay saya sa akin, siya rin yung taong nagbigay ng lungkot sa buhay ko. Kamusta na kaya si Roger ngayon, no? Hindi ko alam. Sana masaya na siya ngayon. Sana kontento na siya sa buhay niya. Sana nakamit na niya ang mga pangarap niya sa buhay nang hindi dinidiktahan ng ibang tao. Ikaw, masaya at kontento ka na ba sa buhay mo ngayon? Sa totoo lang, hindi ko alam. Minsan masaya, minsan kontento na. Minsan dinadalaw pa rin naman ako ng lungkot, ng pagsisisi. Marami pa rin katanungang bumabagabag sa akin ngayon Pero sa huli, wala naman akong ibang magagawa kundi tanggapin na naging kapalaran ko. Alam mo kung anong tingin ko? Tingin ko, hindi ka pa masaya. Tingin ko, hindi ka pa kontento. Hanggang ngayon kasi, nag-aantay ka pa rin Umaasa ka pa rin na darating siya. Tama ba ako? Ay, siguro. Siguro nga tama ka. Papa Dudut, 63 years old na ako ngayon at dalaga pa rin hanggang ngayon. Sa mga nagdaang panahon ay hindi na ako nakakilala pa ng lalaking kayang patibukin ang puso ko, katulad ng ginawa sa akin ni Roger. Siguro isa rin sa mga naging rason kung bakit hindi na ako nagkaroon pa ng ibang nobyo ay dahil hindi ko pa noon mapakawalan si Roger sa puso ko. Hanggang ngayon ay may parte pa rin ng puso ko ang umaasang balang araw ay matutupad pa rin ang pangako sa akin noon ni Roger sa puno ng akasya. Simula noong huli kaming magkita ay wala na po akong anumang balita tungkol sa kanya. Sinubukan siyang hanapin ng apo ko sa kapatid sa Facebook pero sa libo-libo ng mga taong nagngangalang Roger sa social media ay nahirapan pa rin kaming hanapin ang kinakaroonan niya. Nakakalungkot lang na wala man lang akong litrato niya at tanging ang mga alaala na lang namin na natitira sa aking isipan ng pinangahawakan ko hanggang sa ngayon. Tuwing pumapatak ang petsa kung kailan sana kami magtatanan ay hindi ko nakakaligtaang bumalik sa puno ng akasya na nagsilbi ng isa sa mga alaala ko sa kanya.
Doon ay nanumbalik ang matatamis at mapapait na alaala ng kahapon. Nakakalungkot lang, Papa Dudut, na 3 years ago ay tuluyan ang pinutol ang puno ng akasya para makapagpatayo ang lokal na gobyerno ng sariling establishment para sa aming lugar. Kasabay ng pagkawala ng naturang puno ay doon ko na rin po pinakawalan si Roger sa puso ko. Pinutol ko na rin po noon ang pag-asang darating din ang araw na magkikita pa kami. Kung tatanungin ninyo ako, Papa Dudut, ay wala akong pinagsisisihan sa mga naging desisyon ko sa buhay. Hindi ako malungkot na wala akong asawa at hindi ako nagsisisi na wala akong anak. Sa katunayan ay masaya nga ako na sa buong buhay ko ay isang tao lang ang minahal ko ng tunay. Minsan hindi may iwasang pumasok sa isipan ko kung ano kayang naging buhay ko kung sakali mang nagkatuluyan kami ni Roger. Ibang-iba siguro ngayon ang buhay ko kung sakaling ibinigay ng kapalaran sa amin ang pag-ibig na inaasam naming dalawa. Ngayon ay sari-sari store ko po ang pinagkakabalahan ko at isa sa mga pangunahing libangan ko na lamang ay ang makinig ng iba't ibang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa inyong programang Barangay Love Stories. Sapat na sa aking makita na masaya ang pamilya ko. Masaya na akong makita ang mga pamangkin ko at kanilang mga anak na payapang nabubuhay. Malayo sa dating buhay na dinanas ko noong kabataan ko. Dahil sa pagsisikap ng mga kapatid ko na makaahon sa kahirapan ay unti-unti ay nakaranas kami ng kaunting ginhawa. Hindi ko sinasabi na yumaman kami, sapat lang para hindi kami magutom. Ngayon ay pinapaubaya ko na lamang ang buhay ko sa Panginoon at naghihintay kung saan ako dadalhin ng tadhana. Umaasa na sa susunod kong buhay ay muli kong makita ang lalaking minsang nagbigay ng saya sa aking nakaraan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Amelia. Minsan ay may kanya-kanya talaga tayong paraan kung papaano ang mag-move on mula sa mga relasyon nating hindi nag-workout. May mga taong 1 buwan pa lamang ay nakakahanap na ng bagong mahal. May ilan namang katulad ng kabarangay nating si Aling Amelia na inabot ng hindi lang taon kundi dekada bago natanggap na wala na talaga silang pag-asa ng kanyang minamahal. Gayunpaman ay maikli lang ang buhay, mga kabarangay, at sana'y huwag nating pagkaitan ng puso natin na makahanap ng panibagong pag-ibig. Akala lang natin mahirap pero kapag pinagbigyan natin ang puso nating magmahal muli, tiyak na makakahanap din tayo ng taong para sa atin. Hindi man ito katulad ng ating first love, pero at least ay makakatanggap pa rin tayo ng true love. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! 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 Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.